Isang magandang umaga po sa ating lahat. Mga kababayan, good morning. Welcome sa ating programang CLTV 36 News Stream. Opo mga kababayan, ito po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako namin sa inyo dito sa CLTV 36 News and Current Affairs. Kumusta ho kayo mga kabalen? At kumusta po ang araw ng Martes sa inyo? At ngayong araw marami ho tayong mga binabantayan na kaganapan dito ho sa ating lalawigang Kapampangan at syempre sa buong Central Luzon at maging sa Metro Manila. Dahil itong EDSA ay sasaayos, magkakaroon po ng EDSA rebuild kung tawagin. Pero bago tayo makarating sa EDSA, syempre, dito sa ating lalawigan Pampanga at dito sa ating particular na ken pong syudad ng San Fernando. Po, para ho sa lahat ng mga motoristang magdaraan ng Jose Abad Santos Avenue, ito paalala lamang sa lahat gusto ko lamang bigyan kayo ng information, ng update. Dahil ngayong araw na ang pagsisimula ng rehabilitation o yung tinatawag na retrofitting dyan po sa Dolores Flyover at maya-maya lamang mga kabalen, makakausap ulit natin si Kuyang Louie Clemente, ang City Public Order and Safety Coordinating Office Chief ng San Fernando para po bigyan tayo ng detalye, bigyan tayo ng update kaugnay nitong gagawin nilang lane closure dyan po sa may Dolores Flyover. Ito po, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo via NLEX Corporation. Para ho sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon pong araw ng Martes, 10:18 ng umaga, May 27, 2025. Narito pong sitwasyon sa ilang mga lugar, major points ng North Luzon Expressway. Dito muna ho tayo sa may upper row. Opo, dyan sa may leftmost box, sa area ng Balintawak Toll Plaza. Yes, mga kamalayan, sa Balintawak Toll Plaza, sa mga oras na ito, wala pong problema dyan. Fast moving yung mga sasakyan na approaching Metro Manila. If you are headed naman to Pampanga o North, to Bulacan and other parts of North and Central Luzon, ay hindi ka rin naman pipila dyan sa Toll Plaza dahil of course maaga pa relatively at it's a Tuesday today, so hindi po masyadong problema yan para sa mga uuwi ng probinsya o pabiyahe. Ito naman sa Mapulang Lupa, Valenzuela, dito iba ho ang sitwasyon mga kabalen. Para ho sa mga babiyahe, expect ninyo na dito kakapal na yung volume ng mga sasakyan, both north and southbound. At yan ho ay bahagyang pagbabagal lamang. Pero tuloy pa rin ang usad, ika nga, dyan ho sa may Mapulang Lupa, Valenzuela. Bago naman tayo sa may Mindanao Toll Plaza kung saan wala pang masyadong halos pila dyan ho sa may pa-exit ng expressway, habang yung mga papasok naman ng NLEX, wala ring pila dyan sa area po ng Mindanao Toll Plaza. Dito naman ho tayo sa lower row, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast-moving din ang mga sasakyan. Ganyan din ho ang senaryo dyan sa may Bocaue Toll Plaza at wala pang masyadong pila at tuloy-tuloy ang andar ng mga sasakyan. Dito naman ho sa siyudad ng San Fernando, eto ho mga kabalen, ay sa NLEX, magkabilang linya, wala pang problema, fast-moving. At kahit dito rin sa may Jose Abad Santos Avenue, yung tulay sa may NLEX Interchange, nakikita natin maluwag pa sa mga oras na ito. Doon ngayon ho ang pagsisimula ng retrofitting dito pong Dolores Flyover sa Jasa, San Fernando, Pampanga.
Kaya naman asahan natin na magkakaroon ng impact yan sa traffic flow. Mamaya makikibalita tayo kay Kuyang Louie Clemente kaugnay niyang kanilang gagawing retrofit, lane closure. Dahil hindi po sila yung magre-retrofit. Ang magsasaayos po niyan ay DPWH. Tanging katuwang lamang itong ating lokal na pamahalaan sa pagpapanatili po ng kaayusan sa lansangan. Yan mga kababayan. Ayan po ang latest real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. At kung sa usapin naman na si POSCO, ito meron din traffic update, mabilis na traffic update via si POSCO. Ito, tiyaka lang, silipin natin. Wait lang Ito ho mga kababayan. Sitwasyon dito po sa may Lazatin intersection sa mga oras na ito. Yan, kaka-upload lamang a minute ago dito po sa page ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando. At ito. At po si POSCO traffic update mga kabalen. Ayan. Sa mga oras pong ito, ay yan ho ang niyang senaryo dyan sa may Lazatin intersection at wala namang masyadong problema. Tuloy-tuloy ang andar ng mga sasakyan. Ganyan din ho yung area ng dyan sa may Lazatin pa din, yung katuloy sa tapat ho ng Mazda. At dyan din sa ilalim ng flyover sa Lazatin. So ito pong inyong nakita traffic situation sa may Jose Abad Santos Avenue, corner kanto ho ng Lazatin Boulevard. Yan po yung intersection dyan sa may Lazatin Boulevard, Ciudad San Fernando, Pampanga. Yan. Limin muna ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Mamayang 10:30, tawagan natin si Kuyang Louie. Balikan natin yung traffic situation sa San Fernando. Makibalita ho tayo. At for the meantime, narito po, bigay ko sa inyo ang weather report. Latest traffic update mula po sa DOST Pag-asa. Ngayon pong araw ng Martes, May 27. Narito po, mga kabalan. Okay, ulitin natin. Magpapatalastas muna si Kuyang Justin sa aking pagbabalik. Balikan ho natin itong mga balita sa itong road sure at dito po sa Dolores dahil sa pinisita ng retrofitting ng Dolores flyover. At syempre itong weather report, balikan din natin. Isang mabilis na patalastas lamang. Huwag ho kayong aalis mga kabalan. Magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito, subukan nating i-play kung okay na. Ayan, okay na ba? Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Yan, sige, confirmahin ko lang kung pumapasok ho yung audio. Ayan, okay na Patrick, ano? Sige, para maituloy na natin yung weather report. Hintayin ko lang kay Patrick yung confirmation mga kabalin. Oh. Yan, okay na po ang audio. Sabi niya, sige, tuloy-tuloy po tayo. Alamin natin ang ulat panahon. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. As of May 27 ito, kanina pong alas 5 ng umaga, inilabas ng ating Weather Bureau. At ito ba, magiging maulan ba mamayang gabi at sa mga darating pang araw dahil alam naman natin, pagkainit-init sa umaga, pagdating ho ng hapon at gabi, minsan nakakaranas tayo ng mga thunderstorm. Ito po ang ulat panahon mula po sa DOST Pag-asa. Center, ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Bumaba yung axis ng ITCZ at bahagyang humina yung epekto nito dito sa area ng Visayas. So nabawasan na yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ. Pero makikita pa rin natin dito sa ating latest satellite images na may mga makakapal pa rin tayong kaulapan dito sa kanlurang bahagi ng ating bansa. So dahil sa ITCZ, itong Intertropical Convergence Zone, ito nga yung salubungan ng hangin mula sa northern at southern hemisphere. Yung area na kung saan nagsasalubungan yung hangin, nakakaroon tayo ng mga kaulapan. At ngayong araw, itong ITCZ magdudulot ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na thunderstorms dito sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Western Visayas, pati na rin dito sa area ng Palawan. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, ITCZ pa rin yung umiiral, pero mas maaliwala sa panahon na ang ating mararanasan. Sasamahan lamang yan ng mga pulu-pulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. At dahil naman sa isang frontal system, ito yung boundary ng mainit at malamig na hangin. Dito sa extreme northern Luzon, makakaranas tayo ngayong araw ng mataas na tsansa rin ng mga kaulapan at pag-ulan. Sa Metro Manila at talalabing bahagi ng ating bansa, so sa rest of Luzon at sa rest of Visayas ay mainit at malinsangang panahon muli ang ating mararanasan ngayong araw. Pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, maghanda tayo sa mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala pa naman tayong minomonitor or namamataang low pressure area o namang sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so Metro Manila at malaking bahagi ng mainland Luzon. Ngayong araw asahan pa rin natin itong generally fair weather. Maaliwala sa panahon pero hindi nangangahulugang wala tayong pag-ulan na mararanasan. Itong area ng extreme northern Luzon, Batanes at Babuyan Islands, asahan nga natin, especially mamayang hapon hanggang sa gabi, ang mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na thunderstorms dulot ng frontal system. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 34 degrees Celsius. 37 degrees sa bahagi ng Tuguegarao, 25 degrees Celsius sa Baguio City, 34 degrees sa Metro Manila, 32 degrees sa Tagaytay, at 33 degrees Celsius sa Legazpi City. Dito naman sa area ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, itong ang bahagi ng Palawan at itong western sections ng Visayas at Mindanao, kahit na humina na yung epekto ng ITCZ, makakaranas pa rin tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw. So muli itong area ng Palawan, Western Visayas at Zamboanga Peninsula, maghanda pa rin tayo sa mga banta ng pagbaha at pagbuhod ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. So nabawasan na yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ dito sa rest of Mindanao. Gayun pa man, itong area ng Southern Mindanao dahil nga sa mga nakarang araw, nakapagtala tayo ng mga matitinding pagbaha sa areas na ito. Kahit na may mahinang pag-ulan man tayong maranasan, ngayong araw, since saturated na yung lupa, hindi na ito makakarga ng tubig, asahan pa rin natin na natiling mataas yung tsansa ng mga flash floods at landslides sa mga nabanggit na lugar. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga hazards na ito. For rest of Visayas, easterlies na yung magiging prevailing weather conditions natin. So asahan na rin natin yung bahagyang pagtaas ng ating mga temperatura sa areas na ito. Asahan na rin natin yung mga tsansa ng brief afternoon rain showers or thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 31 degrees naman sa Puerto Princesa,
30 degrees sa Iloilo, 32 degrees sa Tacloban at sa Cebu. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, umabot ng 31 degrees Celsius. 34 degrees naman sa Davao at 33 degrees Celsius sa area ng Zamboanga. At para naman sa ating heat index forecast ngayong araw, inasahan natin, heat index dito sa Metro Manila for today, posible maglaro mula 40 to 42 degrees Celsius. Highest heat index sa buong bansa, posible umabot ng 45 degrees Celsius, especially dito sa area ng Pangasinan. So makikita natin dito sa ating forecast heat index map, malaking bahagi pa rin ng Luzon as well as itong Visayas, since nabawasan na yung mga kaulapan na dulot ng ITCZ. Itong mga areas na ito, maraming lugar pa rin na makakaranas ng danger levels of heat index. Kaya paalala na lang sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen, o yung may mga existing medical conditions na kung maaari iwasan po natin yung outdoor activities sa oras ng alas 10 ng umaga hanggang sa alas 3 ng hapon dahil ito nga yung time period na kung saan ay tatala natin itong matataas na temperatura. Kung hindi man maiwasan yung outdoor activities na ito, ugaliing uminom ng maraming tubig, stay hydrated po tayo, magdala ng pananggalang sa init at manatili sa well-ventilated areas para maiwasan ang panganib ng heat stroke. Sa kalagayan ng ating karagatan, walang gale warning na nakataas, anumang baybayin na ating kapuluan, at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga sunod na araw, so ating 4-day forecast, simula bukas araw ng Merkules hanggang sa Sabado, inasan pa rin natin na magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng frontal system dito sa extreme northern Luzon. So Batanes at Babuyan Islands, possibly itong northern portion ng Mainland Luzon, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa mga susunod na araw. So dulot po yan ng frontal system, muli, ito yung boundary ng mainit at malamig na hangin. At inasahan natin na starting tomorrow, araw ng Merkules hanggang sa Huwebes, ay mas mababawasan pa yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ. So improving conditions or improving weather conditions sa ating inaasahan dito sa area ng Palawan, Visayas at Mindanao. Mapapalitan yung ITCZ ng tag-iral ng easterlies, yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. So improving conditions over the next for the next 2 days over most parts of the country. Pero ngayon pa man, dahil sa easterlies, madalas pa rin or mataas pa rin yung tsansa ng mga afternoon rain showers or thunderstorms. Hindi lang natin inaasahan na magtutuloy-tuloy yung mga kaulapan at pag-ulan. Pero starting Friday hanggang sa Saturday, so towards the end of the week or over the weekend, inaasahan natin na unti-unti nang magpaparamdam or iiral yung tinatawag nating southwesterly wind flow. Ito yung panimulang hangin umiihip bago southwest monsoon yung hangin habagat. So itong southwesterly wind flow, in short, ito yung hangin na nanggagaling sa timog kanluran. Inaasahan natin na makaka-apekto ito sa western section ng Luzon starting on Friday. So sa nabanggit na lugar, itong western area or western section ng Luzon, towards the end of the week or over the weekend, asahan natin na mas tataas yung mga tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. So mataas sa tsansa ng kaulapan, mataas sa tsansa rin ng pag-ulan na ating inaasahan over the weekend. So itong western section ng Luzon, in particular, itong area ng Palawan, kasama dyan itong area ng Occidental Mindoro, itong western Calabarzon, Cavite at Batangas, possible dito rin sa area ng Metro Manila, Zambales, Bataan at Ilocos Region. So itong western Luzon, in general, towards the end of the week, asahan natin ang mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog at pagkilat na dulot ng southwesterly wind flow. So sa ngayon, wala pa tayo official na deklarasyon ng simulan ng tag-ulan, no? Pero inasahan natin in the coming days dahil nga posible nang umiral itong southwesterly wind flow sa western section ng Luzon, asahan natin na mas dadalas na yung mga pag-ulan throughout the day. So especially sa late afternoon to evening, mas dadalas na yung ating thunderstorm activity. Meanwhile, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, so itong eastern section ng ating bansa, eastern section ng Luzon, malaking bahagi ng Visayas, malaking bahagi ng Mindanao, magpapatuloy pa rin yung pag-iral ng easterlies. So mainit at maalinsangang panahon pa rin ating mararanasan. Kasamahan lamang yan ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:26 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:20 ng hapon.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm advisories or rainfall advisories na posibleng i-issue ng ating mga Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulan. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang ulat panahon mula sa Pag-asa at gaya ho ng sinabi ni Kuyang Dan Villamil, ay asahan itong mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat tuwing gabi sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuluan at syempre mainit pa rin, maalinsangan pa rin ang panahon tuwing umaga at hapon na dahil yung heat index, partikular dyan sa may Pangasinan aabot ng 45 degrees Celsius. So mainit po yan at kailangan talagang paghandaan, no? Iwasan ho natin lumabas tuwing kasikatan ng araw. Dito ho sa Central Luzon, partikular na sa Pampanga, yung monitoring natin ng heat index. Ito, basahin ko lamang mula po sa kanilang weather station sa Clark Airport. Yan mga kabalen, 43 yung inaasahang heat index ngayong araw po ng Martes, May 27, bukas 42 degrees Celsius. Yan po ay base na rin dito po sa heat index forecast ng DOST Pag-asa. Ayan mga kabalen. Sa oras pong ito, makakausap natin sa ating programa, nasa linya po ng telepono, si Kuyang Louie Clemente, ang pinuno po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando para bigyan ho tayo ng update kaugnay nitong ginagawang pagsasaayos ng Dolores Flyover. Isang magandang umaga, Kuyang Louie. Ano ang latest? Magandang araw, magandang umaga, Sir Justin. Ito po at nag-start na po yung ating retrofitting or rehabilitation po ng ating Dolores Flyover. Kanina pong kaunti ay nagka-usap na po yung mga kasama naman natin sa DPW. Ay sagawa nga po yung ating advisory with regards po sa rehabilitation po ng ating Dolores Flyover. Apo. Sir, kumusta yung traffic flow sa mga oras na ito dyan ho sa area ng Dolores intersection, sir? Yes, sir. Actually, in anticipation nga po na pag-expect kami baka biglang magkaroon tayo ng heavy volume. Kaya kahapon po ay nagpatawag po ako ng emergency meeting at talaga pong humingi tayo ng detalyadong pagtatrabaho po or yung magiging activity ng DPWH at napagkasunduan po ay para po talagang hindi ho maging ganun kalaki yung epekto sa traffic ay ang gagawin ho muna ay yung sa bandang ibabaho ng flyover lahat po ng mga tornilyo ng mga plates na tatanggalin po eventually ay yan po ay kumbaga titingnan po kung pwede yung iba hong tornilyo ay kailangan pong palitan or yung iba naman po ay kailangan lamang pong kumbaga sa higpitan yung pong pagkakatornilyo po ng ating mga plates. Sa kasalukuyan po, Sir Justin, yun po yung ginagawa nila ngayon at wala pa naman pong advice sa amin na magsara ho ng ating flyover, yung single lane. So far po, so good with regards po sa traffic sa kasalukuyan po. Apo. Sir, based dun sa initial discussion po with the DPWH, nabanggit ba nila sa initial assessment din na ginawa nila kung yung possible timeline kahit estimated lang?
Ang nabanggit po sa amin talaga is yun nga po, yung within 2 days. Pero kasi magdidepende ho talaga yung DPWH niya sa estado po ng mga plates. So, ang request ho namin sa kanila habang yung activity ay nasa ibaba, mas mainam na maitaon po yung pagtatanggal po ng mga plates kung sakasakaling talagang upon their assess at kailangan na po talagang palitan, ay magawa po ito during weekends para po talagang hindi po magkaroon ng ganun kalaking impact sa traffic. So, pumayag naman po ang ating counterpart sa DPWH at kaya nga po ngayong umaga, yung pong trabaho solely sa ibaba po siya. Lahat po ng mga tornilyo ay kanilang iigpitan at yun naman pong sira na talaga, I understand, ito po ipapalitan. Gumagamit po sila ng mga power tool sa kasalukuyan at meron po silang boom truck sa ilalim ng flyover. Ongoing ho yung activity while I speak right now. Opo. Sir Louie, alam natin na meron ho kayong mga regulations na ipinatutupad para matiyak yung kaligtasan ng mga motorista and yung general public na doon nagdaraan at nandyan ho sa area, vicinity ng flyover. Gaya nung bawal yung mga truck na dumaan, yung mga mabibigat na sasakyan. Ngayon nung merong construction works o merong retrofitting works dyan sa flyover, meron po bang adjustment or same pa rin naman yung mga policy with regards kung sino lamang yung pwedeng dumaan or kung anong klaseng sasakyan lamang yung pwedeng dumaan dyan po sa ating Dolores flyover, sir? Yes po. Definitely po, yung truck ban sa dalawa nating flyover, talaga pong yan po yung ating ipapatupad. Pero pagdating ho nung, let's say, eventually umabot na ho doon sa kung meron ho talagang mapapalitan sa mga plates na yan, mapipilitan ho tayong gamitin lamang ho yung single lane. Pero base naman po sa DPWH, kaya kasi po, kinoconsider din natin yung hazard during the replacement of plates, baka naman yung makompromiso po yung mga motoristang dadaan doon sa single lane na naka-open. So ang nabanggit naman po sa amin ng DPWH ay yung ang gagamitin ho nilang equipment ay maliit lamang at kakasya siya sa isang lane kung kaya po pwede pa hong daanan yung kabilang lane. But of course yan po ay para lamang po sa mga light vehicles. Definitely po yung mga truck ay hindi po pwedeng pumasok or dumaan po sa ating flyover, especially po during the retrofitting activity. Opo. Sir, ano yung mga kalsada na pwedeng gawing alternatibo? Kahapon habang ako'y bumabiyahe, nabanggit ng aking kasamahan sa trabaho, sabi niya, nasubukan mo na ba itong Del Carmen? Ba't hindi ka na lang dito dumaan? Kung ikaw ay papuntang norte, lalabas ka ng Sindalan, at maiiwasan mo nga naman yung traffic sa intersection, pati dyan sa may area ng Sakop. So sabi ko, hindi pa ako sure kasi nung last time akong duman, medyo na traffic din ako doon kako. Pero ito sir, ano ba yung mga possible na pwede nating i-explore na mga kalsada habang may mga roadworks ho tayo sa mga major thoroughfares natin, considering itong Sakop nga na merong drainage rehabilitation at ito pong Dolores flyover, sir? Tama po kayo. Of course, sa mga motorista pong papunta po ng, let's say, Bacolod or Guagualubao, during the construction po, kung talagang ayaw pong maabala, pwede naman po sila mag-divert. They can utilize po yung ating Dolores Business District going St. Jude, papunta po ng Lazatin, and then dito po sa Lazatin flyover. Tama din po yung inyong nabanggit, yung pong ating, yun naman po papunta naman ng bandang Angeles. They can take po yung Del Carmen Road. Ang Del Carmen Road po naman ngayon sa kasalukuyan ay halos tapos na po talaga yung trabaho dyan at na-upgraded na po yung daan. At ang maganda pa po rito ay wala naman pong klase kung kaya't hindi po ganun kabigat yung daloy ng trapiko dyan sa may Del Carmen. Kung pwede po nilang i-consider yon. Kung gusto nilang umiwas po dito sa may Sakop, pwede po siya. O kung papunta naman ho talaga ng Angeles, pwede they could take po yung ating NLEX. Opo. Sir Louie, ito, kumbaga curious question, dahil yung EDSA i-rebuild din, merong ginagawa sa EDSA, nagpatupad ng mga bagong number coding scheme. Speaking of number coding, tayo ba sa siyudad ng San Fernando, alam ko na pag na-float na ito, doon pang mga nakaraang panahon with regards to the traffic situation, ito ba ay tinitignan pa rin at patuloy na pinag-aaralan, sir?
Yes, Sir Justin, actually, nagkaroon na ho ng discussion with regards to that. But of course, yung pong number coding, meron naman ho tayo na ordinansa dyan. Kaya lang po, yan po ay nakatutok po sa ating po public utility vehicle. Meron po tayong pinapatupad na vehicle reduction scheme dyan. Isa na nga po yung number coding. Pero with regards po sa privately owned vehicles, yan po yung medyo malaking challenge. Kailangan mapag-aralan niya ng maigi sapagkat alam naman po ninyo, bagamat syudad po yung San Fernando, nasa rural setting pa rin naman ho tayo. So medyo consider ho natin yung particular na policy na yan. Baka naman na lumitaw ho na medyo maging anti-poor policy yan. So it needs a lot of study, Sir Justin. Pero of course, the department is open to any proposition na pwedeng makatulong po sa pagbawas naman po ng trapiko within our city. Apo. Sir Louie, ito, bigyang daan ko lang, may nagtanong din sa ating live streaming, kailan po papalitan ng concrete flyover yung Dolores? Of course, I know this is a DPWH concern, pero baka lang meron ho silang naibahagi na rin sa inyo dahil matagal na rin itong binimiting. Alam ko na sa may detailed engineering design at ano po yung update, sir, na naibigay din sa inyo? Actually po, yung as to the approval of the project po ay wala pa po kaming natatanggap officially mula sa DPWH. Pagka ganun pa man po yung ating local government unit under the able leadership po ni Mayor Vilma Valla Caluwag, siya po ay nagpagawa na, nag-issue na po ng executive order. Meron ho tayong TWG dyan upang tumutok nga po dyan sa sinasabi nating Skyway. At initially ho, nagkaroon na ho tayo ng pagpupulong sa DPWH, specifically po yung opisinang nakatutok po sa pagdisenyo ng flyover. At nakapagbigay po sila ng mga information with regards to the design, yung budget requirement niya, at kung gaano kahaba po yung tulay. Pero yun nga po, unfortunately, hanggang sa kasalukuyan po, hindi pa rin po at wala pa rin po tayong natatanggap kung ang nasabing massive project na yan ay mabibigyang realization or katotohanan na maumpisahan na in the near future. Sa kasalukuyan po, wala pa po tayo. Pero nakahanda na po ang city dahil meron na nga pong TWG. Okay. Kuyang Louie, bago kita paalisin dito sa ating programa, ayan, ano muna yung paalala mo sa ating mga kababayan ngayon hong kabi-kabila yung ating roadworks at alam naman natin, kasabay na ng mainit na panahon, baka dapat meron silang bauning extra. Ano yung extrang baon na dapat dadalhin ng ating mga motorista, sir? Very timely po, Sir Justin. Laging paalala ho namin, dagdagan ng disiplina, dagdagan po yung sa daan at lagi po tayong maging malamig ang ulo sa pagmamaneho dahil very rampant po ngayon yung mga tinatawag nilang road rage kung kaya't ayaw naman po nating magkaroon tayo ng ganung insidente sa lungsod ng San Fernando kung kaya't advice po yung lahat ng ating mga motorista na kung magmamaneho po ay siguraduhin nasa kondisyon yung sarili at saka po yung sasakyan. Okay, maraming salamat, Sir Louie, at kayo rin ho, mag-iingat lagi. Yung mga tropa natin sa Siposco, inom ng maraming tubig dahil hindi po biro ang init, hindi biro ang inyong ginagawang pagmamando ng daloy ng trapiko. Sir, thank you so much and makikibalita pa kami sa mga darating na panahon regarding this development po, sir. Maraming salamat po. Yan ho mga kababayan, si Ginoong Louie Clemente, ang pinuno ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga, gaya ho ng kanyang binabanggit, magtutornilyo lang muna dyan ho sa may Dolores flyover at hindi naman wala pang isasara. At least sa ngayon, wala pang lane closure dyan po sa naturang istruktura. Pero gayon pa man, syempre, pinaghahandaan na po yan ng Siposco dahil ayon po sa DPWH, meron naman silang gagamiting makina mas maliit, kayang i-accommodate doon sa taas na flyover. Isang lane lang ang isasara kung kakailanganin. But for the meantime, right now, tinotornilyo ko yung mga maluluwag na bahagi o maluluwag na tornilyo dyan sa ilalim, sa bahagi po ng Dolores flyover. So kung kayo ipalaan dyan, sa ninyo na ganyan ho ang senaryo,
dyan po sa nasabing area. Yan. Ito, nagpadala din si Kuyang Johnny ng mga litrato dyan sa Dolores Flyover. Mamaya makibalita din tayo kay Kuyang Paulo G. Santos, kaugnay naman ho nitong sitwasyon sa Tulaok Bridge, no? Yung repair. Puro struktura tayo ngayon. Tapos tayo sa election. Balik muna tayo sa mga struktura. Yan, oo. Habang hinihintay natin. Sige, mamaya makikibalita tayo kay Paulo G. Santos. But for the meantime, Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating magbabalik. Hatid ko rin sa inyo yung iba pang mga balita at importanteng kaganapan dito po sa ating lalawigang Kapampangan. Huwag po kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalan, public service announcement muna tayo. At para ho sa mga residente ng Barangay Santiago, Lubao, Pampanga, ngayon pong alauna, mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 ng hapon, asahan po ninyo na mawawalan ng supply ng tubig para bigyang daan yung gagawing flushing activity ng Prime Water. Sa syudad naman ho ng Mabalacat, Pampanga, dyan sa may Madapdap Resettlement Center Phase 2. Okay? 9 p.m. mamaya hong gabi yan hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Mawawalan din ho ng supply ng tubig dahil sa gagawing flushing activity ng Prime Water at dyan ho sa Madapdap Resettlement Center Phase 2. Yan ho, kabalan, ang latest kaugnay nitong water supply interrupt pa natin yung brown out. Brown out muna.
Ito ho mga kabalen, pabatid ho sa mga residente kay Cabalanjan sa Sitio Banlik, ha? Partikular na ho sa Sitio Banlik, Cabalanjan, Bacolor, Pampanga, hanggang alas 5 ng hapon ngayong araw, yung brown out, 9 a.m. to 5 p.m. ho yung schedule niyan. At kung kayo ho'y may lakad dyan sa may Sitio Banlik, Cabalanjan, ayan, pakikonsidera. At hanggang alas 5 wala hong kuryente dahil magsasagawa ng relocation o nagsasagawa ng relocation ng primary line and pole. Ito pong Pelco 2. Tuloy-tuloy tayo sa balita at impormasyon. Ito naman mga kababayan, ihatid lamang ni Kuyang Justin sa inyo. Ito pong foreign exchange rate. Yes. Opo, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar sa 55 pesos and 42 centavos nito pong May 26, araw ho yan ng Lunes. Para naman sa ibang denomination, Japanese yen 38 centavos, UK pound 75 pesos 08 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 08 centavos, Saudi Riyal 14 pesos 79 centavos. Ito pong dirham 15 pesos 10 centavos, euro 63 pesos 08 centavos, Korean won 04 centavos at Chinese yuan 7 pesos 72 centavos. Tuloy-tuloy po tayo sa ating balitaan. Ito mga kabanen, balitang sports muna tayo para naman masaya yung ating umaga. Ngayon pong araw ng Martes, May 27. Oo, hindi ho kayo nagkakamali ng nababasa Gilas on Fire. Tila nag-apoy, Ito pong Gilas, Pilipinas. Matapos tambakan ng todo-todo, ito pong Singapore, dyan ho sa ginawang under 16 FIBA match. Opo, saan? Sa Brenzy Giao Convention Center sa siyudad San Fernando, Pampanga, syempre. Oo, palakpakan natin yung mga mahusay naman lalaro nitong ating Gilas Pilipinas under 16. Kuyang Justin, ano yung detalye? Gaano ba kahusay? Ano ba yung score? Ito ho. Babasahin ko sa inyo, Hindi biro. Tinambakan talaga. Huwag mo nang tawanan, Kuya Justin. Ikaw naman, sasabihin bias ka. Ito. Konting lesson muna. Ayan. Magpapaalam na ho ako sa telebisyon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa amin sa telebisyon. Ayan. Thank you, Patrick. Ayan, Patrick. Maraming salamat. Sige, pwede mo nang kunin. Back to you, Patrick. Ayan. Pero tuloy-tuloy ho tayo dito sa ating Facebook live streaming at gayon na rin sa YouTube. Ito. Konting lesson, Gilas Pilipinas, ayan, on fire, di ba? At syempre, pag ganitong nag-cover ka ng Gilas Pilipinas, kahit ayaw mong pumalakpak para hindi ka magmukhang bias, natural lamang na mapapalakpak ka sa iyong national team, di ba? Tao ka lang at Pilipino, di ba? So, dinomina ng Batang Gilas Pilipinas ang laban kontra Singapore sa FIBA U16 o Under 16 Asia Cup Siaba qualifiers. Ano po yung score? 101-37. Yan, napakarami yun. Kailangan ko ng calculator para mag-compute. Ito, isosolve ko na lang para sa inyo. Ayan, 101. 37 yung score ng Singapore. 64-point lead po, mga kabalid. Ang pinakita ng ating pambansang koponan, Gilas Pilipinas, yung Batang Gilas Pilipinas ho yan. Ginanap po yung ikatlong laban ng koponan ng bansa sa Brenzy Giao Convention Center dito pong Lunes, May 26. Dahil dyan ay meron na pong 3-0 standing. Ito ang ating mga Batang Gilas Pilipinas. Susubukan naman hong depensahan
ng ating national team ang kanilang record laban sa team ng Indonesia sa Miyerkules, May 28. Bukas po yan mga kababayan. Yan naman para sa mga interesado. Yan, tutukan natin. Mahuhusay na mga manlalaro. The future of Philippine basketball. Ika nga, yan ho, ang Gilas Pilipinas. Yan, congratulations. Kabalen, tuloy-tuloy tayo sa ating streaming. Iwan ko kayo sa isinasagawang committee hearing ng Public Services and Public Works and Finance ng Senado. Narito po ang talakayan dyan ho sa may Senate of the Philippines. Ito ho mga kabalen, tinatalakay ho ngayon, ito pong karapatan ng mga mananakay sa mga taxi, yung mga tourist car transport at yung similar vehicle. Ito yung mga binubuk natin sa ating app. At dito sa Pampanga, meron din yan. Oo. At syempre yung Air Passenger Bill of Rights. Kasama ho yan sa mga tinatalakay ngayon. Ang may mga... Narito po mga kamalen. Ano po yan? Hindi ko alam may special plate na ba ang LT Public Works green plate ang mga e-vehicles and fully hybrid vehicles kakaiba po ang plates nila ang color, so madidistinguish po yan. And kumuha na rin kami ng may list naman po ang DTI ng mga fully hybrid and electric vehicles na nagpa-fly over dito sa buong Metro Manila, and we also have data from LTO, kamiting namin ho sila. So tinitingnan rin namin kasi nasa Evidalo meron ding provision doon na sinasabi na yung exemption sa coding kapag dumami sila at for parang exigency or emergency reason, kapag may valid reason, pwede naman siyang i-withdraw. So we're also looking at the numbers kasi baka ma-defeat naman ang purpose sa kalsada, and it would defeat the purpose and it would be unfair with other car vehicles owner. Correct. So paano nyo naman malaman sa TNVS kung ito'y TNVS o hindi? Yung kahapon po ka-meeting namin yung mga TNVS operators, ibabalik ko namin yung sticker na may security features galing from MMDA dun sa mga TNVS kasi dati ho na-abuse yun. Maraming nakakuha at nakapeke ng mga... May sticker sa ilalagay yung sticker sa plate? Di po, sa sasakyan. Na, halimbawa, Grab, may special security po na ibibigay kami na MMDA lang ang magbibigay sa mga TNVS. As per our meeting kahapon, para naman po hindi ma-abuse dyan. So sino mag-i-issue noon? Kami sticker? Po, sa mga TNVS. Hihingi ko kami ng datos sa LTFRB kasi ang LTFRB po ang may list nito ng mga may valid na TNVS franchise. Okay. Hybrid vehicles exempted din, di ba? Alam ko full hybrid. Hybrid and electric. So paano nyo malaman kung hybrid ang isang sasakyan? Ang alam ko yung hybrid, kapag nag-full stop ka, namamatay yung makina. Yun ba yun? Hindi, sa TNVS, paano mas... May marking din. Kasi may iba-iba kasi. I don't think so. Yung plaka ng hybrid saka plaka ng regular car. Iba po. Magkaiba? Iba po. Ano pinagkaiba? ED? Mr. Chair, yung number po nung hybrid and electric, kulay green po. Yung regular, black po. Okay. So nade-determine po siya, Mr. Chair. Okay. Exempt po sa coding, yung green, all green, tama ba, ED? Yun ang EV and hybrid na exempt kasi yun ang bibigyan lang ng LTO na may distinct feature na plaka. So alam naman po namin yan pag na-capture kung EV siya or hybrid kasi iba yung plaka. Okay. Yung sa TNVS, karamihan sa kanila, although magbibigay kayo ng mga sticker, parang regular car lang kasi yung plate ganun din eh. Diba?
Now, magkakatalon sa sticker at yung sticker ay manggagaling sa MMDA para sila ma-identify talaga na TNVS. And how would they secure a sticker? Meron bang bayad yan? Hindi ko po alam. Alam ko last time wala namang bayad yan. Binibigay lang namin. Maliit lang naman yung sticker na may hologram para Saan nakalagay may yun? security. Saan ba yung mga taga-TNVS dito? Hindi kasi, Kasi the last time nagbigay kami sa nagamit kayo kanila. ng camera, di ba? Yes, Kaya parang kayo sa- nahuli. Sa likod data or sa windshield. Sa likod. Kasi the last time may gano'n na ho kaming Punta sistema. ko sa recto, paggawa ko. Kaya nga po, Nakalimutan ko. yung gagawin namin sikreto lang para hindi nila alam at may security feature yun. Kaya mahirap pong Hindi sir, sooner or later, no, you have to tell us. You have to be Yes. transparent. No, don't do that. Dito dapat maging ano tayo. yun pong usapan kasi kahapon lang kami Hindi nga, nag-meeting. kaya nga, di ba, yung NCAP, papatupad natin, no contact policy dyan. Apprehension, no contact apprehension. Camera lang ang inaasahan dyan. So how would the camera knows na ito ay TNVS at ito ay hindi TNVS? Magkapareho lang ng plate niyan, pareho lang kulay ng plaka. We'll discuss that sa TNVS kung saan yung particular na spot lang na pwede ilagay yung sticker para alam din ng MMDA NCAP team na kapag ito nakalagay at may sticker, they are exempted. Paano natin Sa malaman na hindi maabuso po yun? Like you said, Definitely, before na yun abuso nga po, we'll make sure that the stickers ay kakaiba at may special features na kami lang ang nakakaalam. saan manggagaling po yun? May pinapagawan po ang MMDA niyan. Hindi, pero Parang- ibig sabihin, kayo po mag-issue noon, tapos Yes. ibibigay nyo sa mga operators. Yes po, and basically, we'll have a list from LTFRB to double check yung binibigay ng TNVS company sa amin, corresponding plate numbers. Okay. Kasi meron naman na po dyan expired na at hindi na na-renew. Para hindi rin ho talaga... Okay, so you're gonna go through the listing of... Yes, para may double check ho namin sa LTFRB. Okay. Ganun naman yung ginagawa namin, binavalidate. Mga counter. Yes. Okay. Sige. Meron bang comment yung mga transport group natin? What's your name, sir? Mr. Chair, Kaobet Martin po ng Pasang Kaabet. Basta. Yes po, Kabit. Magandang umaga po, Mr. Chair, Good morning, at sa sir. member ng committee. Yung pong binabanggit natin kayo ng TNBS, matagal na po namin minumungkahi, Mr. Chair, para yung taxi lagyan na sa pintuan ng TNBS, yung marking sa mismong lakihan na po, sa may pintuan, Grab or TNBS. Kasi yung pong binabanggit ni Atty. Nunez, masyadong maliit po yan. So, marami po ngayon na bumibiyahe na mga talagang, sabihin natin, kolorum. So, yun po ang aming suggestion na parang taxi sa pintuan po ilagay, TNBS or Grab. Yun po yung aming suggestion dyan para ma-identify po natin ang mga sasakyan nito. Yun po yung suggestion namin. At Mr. Chair, tungkol po dun sa NCAP na napag-uusapan po natin, ang Pasang Masta po, ang ACTO at ang ALTODAP ang nag-file po ng petition sa Supreme Court upang TRO po ang NCAP nito. Tama po yung sinasabi ni Atty. Nunez, hindi po kasama doon sa aming petition ang MMDA. Ang amin lamang pong nilabanan dyan ay ang mga local government sapagkat sa sobrang taas ng penalty na pinapatong sa amin at yung pong mapaplakahang jeep sa mga public transport, kami po mga operator ang nagso-shoulder ng penalties. Kanya po, sabi ko nga, wala pa po tayong facial recognition. So, marami pong sa amin, sa hanin ng pampublikong sasakyan, ang nagmulta po ng napakalaki. Na sinasabi ko nga po dyan, hindi ho namin kasalanan, pero kasalanan namin driver. So, yun po yung isa namin sa pinaglaban na kung maaari po, Mr. Chair, sa tulong nyo, yung non-contact na yan, yung MMDA, hindi po namin sinama yan, dapat magkaroon po ng talagang uniform ang penalties. Uniform na, sir. Binanggit niya. Yes kanina. po, yung pong napag-usapang uniform po yan, after ma-TRO po ang NCAP, kami rin po ang nagmungkahi kay Chairman Don Artesian, we from the transport sector, na maging uniform na po ang fines and penalties ng 17 cities and 1 municipality. Iyon po ay nagkaroon ng katuparan at pinasasalamatan po namin ng MMDA dyan, Mr. Chair. Bumaba po yun, uniform na po ngayon. Pero going back dun po sa NCAP, talaga pong napakabigat po ng penalty, 2,000. Hindi ho pare-pareho ang kanilang Pero ngayon mga- po, uniform na in NCAP, so okay na sa inyo.
Well, Sabi ng MMDA, uniform na 17 LGUs. yung po, participate sa one ticketing system. Mr. Chair, yung po sa mga enforcer natin na ticket po ang ginagamit. Yung NCAP po, nakatiaro po yun eh. So ngayon po, nung mag-usap kami after na matiaro ang NCAP, yun na nga po lumbas yung uniform na po ang ticket ng ating National Capital Region o Metro Manila. Yung NCAP, di ba, MMDA, certain parts of Metro Manila, ang nilift yung TRO, hindi partial lang. Ang nilift lang ho ng TRO yung MMDA kung saan yung mga radial roads and circumferential roads under the jurisdiction of MMDA, doon lang namin pwede ipatupad. Kasi doon sa LGUs, marami yung sakop nito. So sa mga LGUs, hindi pa. Hindi pa po. Para maging clear tayo. Yes. hindi Yes, pa sir. po. Okay. Minumungkahin na rin po namin sa tulong niyo, Mr. Chair. Kung maaari po, MMDA na lang po ang magman ng NCAP sa the whole of Metro Manila. Huwag na po ang local government natin. Sapagkat yun nga po, kahit na po uniform yan, ang amin po, hindi ho namin isinama ang MMDA during our filing of petition to Supreme Court dahil maganda ho ang kanilang programa. At sa gobyerno pumapasok ang pera. Samantalang nung pong magkaroon ang mga local government natin, meron po sila mga provider. May hatian po dyan na 60-40 sa provider, 60-40% dun sa local government. Kanya ho yun yung aming talagang pinag-aralan at naimungkay sa aming abogado na napagbigyan po kami ng kataas-taasang hukuman. So yung pong pagkaka-lift, nung pong matiaro kami matiaro po yan ay nung August 2022. So lifted po ng kataas-taasang hukuman about 2 weeks ago, this month, MMDA po. Kanya, Mr. Chair, tulungan niyo kami. So kaabit niya, gusto ko lang maging malinaw dito yung inyo pong suhestyon na okay sa inyo na magkaroon ng NCAP at MMDA nag-operate, even it would mean sa lahat ng LGUs, sa lahat ng 17 LGUs, basta't MMDA mag-operate. Tama po. So wala kayong tiwala sa mga taga-LGU. Hindi. Mr. Secretary, Mr. Chairman, nagtitiwala naman po. May kanya lang po, mas nag-hire po sila ng provider, kanya tumaas ang penalty. Samantalang ang MMDA po, sarili nila lahat ng mga gamit na yan, kaya mas mababa ang penalty. At kami natutuwa doon. At isa lang po, karagdagan po, siguro yung pong penalty sa local and now sa MMDA, kailangan bayaran na muna namin ang mga apprehension. Kung contestable violation, siguro po ang mas maganda, wag muna kaming magbayad kung contestable violation. After the adjudication, na kung may kasalanan ng driver namin, that will be time for us to pay the penalty. Pero ang nangyayari po at nangyari noon, bayaran nyo muna bago nyo i-contest. Paano kami makapag-withdraw ng pera nun, bayad na. So walang due process doon. Wala po, parang Kasi condemned bayad ka without muna. trial kami. Bago ka mag-complain. Opo. So dapat mag-contest ka at kung nakita talagang may violation ka, then you pay. Tama Pero po pag yun, nakita Mr. wala Chair. kang violation, may pagkakamali, then absuelto. Tama po Ganun yan, dapat ang due Mr. process. Chair. So Opo. that's not happening dito sa NCAP, Hindi po. MMDA? Yung sinasabi po ni Kaobet sa LGU lang po. Sa Iba LGU. Iba yung contest mechanism sa MMDA. So sa MMDA merong contest mechanism. Sa LGU wala. Alam ko po may adjudication din sila. Well, siguro ho, yung binamagit ni Attorney Nunez ng MMDA. Isa pa po, Mr. Chair, karagdagan lang po ito. Kasi ang nanguhuli MMDA yung NCAP. Ang mag-adjudicate MMDA, hindi po ba po pwede, Mr. Chair, with your help, na ibang agency ang ating maging adjudication board? So wag ng MMDA. So this time pati sa MMDA wala na kayong tiwala din. Hindi naman po. Kanina kasasabi niyo Kaya na naman, sana parang- mag-implement ng NCAP. Mr. Chair, kasi Kasama bukod sa EDSA sa buong pati sa 17 LGU sa MMDA tapos ngayon wag MMDA. Sir, Mr. Chair, nagtitiwala po kami. Ang ibig ko lang po sabihin, mas maganda po siguro kung iba ang mag-adjudicate sa mga huli. Okay, and ano po yung suggestion niyo? Sino ho dapat Siguro, mag-adjudicate? isang traffic court po tayo na talagang o sa LTO, pwede ho siguro natin i-assign sa LTO yung adjudication. Para naman ho, parang neutral place lang naman po. Wala ho, yung pagtitiwalaan doon po. Kanya lang, pagdating na po sa adjudication, hindi ho nawawala yung
MMDA ito, paano to? Parang ano lang po yung aming feeling. Baka nagmuro-muro na sila. Okay. Anong reaction niyo po, Secretary Vince? Ipapasa daw halimbawa sa LTO kung MMD ang Pwede naman naghuli? pong pag-usapan, Mr. Chairman, no? Pero I think our right now po, no, kasi ang DOTR po ay limitado po ang aming enforcement powers, no. For example, ang LTO po, ang LTFRB, ang kanilang enforcement powers is really not on traffic violations per se, no. It's really on kung LTFRB yan, kung ang isang PUV ba ay out of line or ang PUV ba ay nag-ooperate na walang prangkisa. Yan po, LTFRB ang pwedeng mag-enforce yan. Ang LTO naman, ang mga sasakyan bang nasa kalye ay rehistrado o hindi. No? Medyo limited lang po talaga ang enforcement mandate ng LTO at LTFRB. Whereas ang MMDA, ang mandate po na rin at kasama na rin ng mga LGU, traffic. No? Lahat ng violations of traffic regulation, yan po ay napapaloob sa mandato ng MMDA. Pero, I mean, wala naman pong pwedeng makipagtulungan po kami. No? Lagi naman po kaming open dyan. Pero, yun lang po siguro ang, Mr. Chairman, just to address yung concerns ni Ka-Obet. No? Ako lang ho, Mr. Chairman, personally, no? Siguro po ang dapat tignan natin dito is paano po ba ginagawa ito ng ibang bansa? Kasi hindi naman po bago itong NCAP eh. Ginagawa na po ito ng matagal sa ibang mga bansa eh. And ano po ba ang sistema ng kanilang pag-enforce nito? Ano po ba ang sistema ng kanilang adjudication or pag i-contest mo, i-question mo, ano po ba ang sistema sa ibang bansa? At siguro po, dapat kung nagwo-work naman sa ibang bansa, dapat siguro gayahin na lang natin. Sa ibang bansa kasi meron yung traffic court na doon ka Tama po. pupunta. Sa Amerika may traffic court. Tama po. Doon mo babayaran yung violation mo at pwede mo i-contest para may judge Opo. na mag-hear doon sa Opo. sa pagkukontest mo. Tama po Baka yun, nga po, Mr. Mr. Chair. Chairman, not to add to the responsibilities of the chairman, but this might actually be something that the legislative branch can look into and para orderly na kasi ngayon po syempre limitado ang executive to enforce and we are just bound by the existing legislation, no. So Ikaw na magsalita. pero I mean maganda pong at least umuusad po tayo, Mr. Chairman, with your leadership, no, na nakaklarify po ang marami bagay dito. Thank you po. Mr. Chair. Mr. Chair, if I may. Yeah. Kahit po ang LTO, LTFRB, ang adjudication ho nila, dun din po sa department, sa bureau. Mahirap naman po yung traffic adjudication, nilalagay mo sa jurisdiction ng korte. Wala na hong ganun. So, rest assured, ang mga hearing officers po namin sa MMDA, they are lawyers, and they are fair. Kasi yung decision ng traffic adjudication can still be appealed to the chairman kung sa tingin talaga nilang naagrabyado sila. So it's not the last resort po. Tsaka ang tinitingnan ho namin dyan sa adjudication is kung administrative violation, yung may prangkisa, kung gusto nilang makita talaga kung nag-violate sila o hindi, may clip kami ng CCTV just to ensure na ang kalabasan ng desisyon ng traffic adjudication would be just and fair. So, Okay, kasi nakikita ko po dito kung magtatayo tayo ng traffic adjudication court, magpapatayo tayo ng infra, gastos na naman. Dagdag personnel. So I don't think for now that's viable dito sa bansa natin. So siguro tama ng MMDA, maganda naman sinabi ni Attorney Nunez na pwede mo i-contest yun, may level na pag hindi ka kontento doon sa lawyer na mag-hear ng case mo, pwede ka umakyat hanggang sa chairman, which is good. For me, I think that's fair. Now, what I want to do here is call the attention of the DILG. Meron ba DILG dito? Okay. Si Mr. Joaquin Alfonso Toledo. Yes, Mr. Chair. Maganda yung suggestion ni Ka-Abet, no?
papayag ba yung mga mayors na yung kung halimbawa na lift na ng Supreme Court yung TRO sa NCAP sa mga LGUs na MMDA na magpapa-implement, magpapatakbo ng NCAP? Well, sir, What's your current, position po? sir, I think that can be studied po with, I think we have a TWG with the MMDA. Part po on the LG dun. We can study that part of the enforcement power, the adjudicating power ng pagdating sa traffic. Pero right now, sir, if the LGU issues the ordinance, ano po yun protected po yun by local autonomy. Hindi, kahit po DILG, di po namin magagalaw yan. Ang makakagalaw lang po dyan ay if the court deems it unconstitutional po. Yun po, sir. Okay, so you have to go to court through that. Yes po, sir. Yung sa kaabit naman, suggestion lang naman yun para maayos yung trapiko natin sa mga kalye sa Kamaynilaan. So that's just a suggestion, which for me is good. Ngayon, kung sinabi mo, dahil yan ay ordinansa at batas nila yan, that is something na hindi na natin pwedeng ninyong pakialaman. Maliban na naman kung may order from the court. Is that what you're saying? Yes, Mr. Chair. But somehow, maybe you can talk it out with some mayors. Yes, sir, definitely. There's a way we to can go around it we by can not going to issue- the courts pa. Yes, sir. Well, we can issue a memorandum, sir, to the mayors, providing all of these concerns, and maybe we can have a dialogue with them, sir. Okay. Chair, if I may please. Go ahead. Chairman. There's already a Supreme Court decision on that. Altodap case versus MMDA, wherein the Supreme Court held that pagdating po sa NCR, ang may power po na sa traffic is purely MMDA. Although it's subject to MR right now. Pero may mga LGU na po na kumbaga sumunod dyan. That's why may mga LGUs po kami ng mga traffic enforcers, MMDA po ang nagde-deputize. Because under that Supreme Court ruling, MMDA lang ang pwede mag-issue ng ticket. Yung mga LGUs, they can only issue ticket if they are deputized by MMDA. So pagdating po sa Metro Manila, pagdating sa traffic management, traffic laws, rules and regulation, ang may say lang po MMDA. Base doon po sa recent ruling ng Supreme Court sa Altodap case, which is under MR lang po ngayon. Saldudap case. So if we'll go by the Saldudap case, so therefore, pwede na pala ang MMDA na mag-implement ng NCAP sa lahat ng lugar sa Metro Manila, including sa 17 LGUs na sinasabi nyo. It may be possible. We'll just wait for the final resolution. Naka-MR lang po yung ibang LGUs dun sa decision ng Supreme Court. Kaya nga, once na natapos na yung MR, It's possible. na-resolve na it's possible. Yes, Mr. Chair. Pero ano itong sinasabi ng DILG na dahil mayroong ordinansa at siyempre mayroon silang sariling batas at they dinyan Well, sa that- ordinansa na para sila ang mag-implement ng NCAP sa kanilang area of jurisdiction. Pagdating po kasi doon sa recent decision ng Supreme Court, sinabi doon basta mga yung major thoroughfares, roads, circumferential roads and other roads under MMDA, MMDA po ang may say. Okay. So siyempre kung mas mataas naman yung ng decision ng Supreme Court over doon sa mga ordinansa. Yes, although may mga LGUs na nag-MR nag-file niyan, that's why it's still pending with the Supreme Court. And we'll await kung ano pong magiging final resolution ng Supreme Court. And after that, we could decide kung ano pong mangyayari doon sa... Kasi sabi nga nila, yung LGUs kasi may third party na nag-invest ng mga CCTVs na may AI capability. So may ginastos din po yung mga partners ng LGU. So yun po, isa rin sa So pag issues niyan. may ginastos sila, kaya nga nagsisingil sila ng mahal. Yun the reason why masyadong exorbitant yung fee na or sinisingil para sa mga violation because of that third party na nag-provide ng Yeah. AI cameras. Before the TRO, that's why yun nga nagkaroon ng single ticketing, all the issues that were raised during the sa TRO ng transport group, ginawa namin ng paraan at naayos namin sa single ticketing issues, yung contest mechanism, fines and penalties, interconnectivity with LTO, yung online payment portals na hindi na kailangan pumunta pa sa mga city hall or iba't ibang LGUs para isettle ang
fines and penalties, may mga online paano na rin sila, payment portals and even sa banks or GCash or Paymaya. Those issues that were raised by the transport group, inayos ho namin yan sa single ticketing system. So siguro makipag-usap kayo sa LGU? Yes, we have a Attorney meeting Nunez. tomorrow with all the traffic heads regarding these issues, sir. Balik tayo sandali dito sa TNVS. So, lahat ng mga may sasakyan ay pwede mag-register sa TNVS para sila ay mabigyan ng tulad naman ng Grab, Joyride, para mabigyan sila exemption. LTFRB can answer that, sir. Sir, meron po tayong ang mga TNC po ang nag-re-register niyan, yung the network company are the one registering all the TNBS application and endorse it to LTFRB. So yung LTFRB po have the complete records of all the TNBS. Okay. Thank you. Tumatanong kamay si Mr. Melencio Boy Vargas ng Alto DAP. Sir, go ahead. Magandang umaga po, Mr. Chairman. At sarat po na dito kay Secretary. Siguro pwede ba mag-suggest na, sir, baka naman po pwede, Mr. Chairman, na yung LTO na magpadala ng summons. Ano na lang ang LTO at MMDA. Kasi ang LTO po ang nakakaalam ng mga lahat po ng listahan ng ng mga operator, driver. Kasi nga po ang nagiging problema po namin dito sa sa public transport, no. Halimbawa po yung driver ko nagalit sa akin, nagpahuli tapos umalis na. Paano ko nga habulin? Oo nga naman. May point ka naman. Pero bago siya magkaroon ng galit sa inyo, sibakin mo na siguro yung driver mo. Dapat ma-anticipate mo na itong driver ko, loko-loko to, gagawa to. Tama po kayo doon, Mr. Chairman. Kasi siyempre, alam mo yung driver, pag kinakagalitan mo, magtanim sa'yo, ang gawin niya, pahuli na ng pahuli, tapos bukas umalis na. Pero sa responsibility na yung operator, hindi na po responsibility ng LTO yun, or ng MMDA for that matter. Yes po, Mr. Chairman. Kaya lang po minumungkahi namin yon dahil sana po yung summons natin within 5 days dumating na para hindi po naiipon. Kasi ang nangyari po kasi dito, lalo po yung Ngayon mga ba, how many safety. days? Ngayon ba, how many days ang Sa totoo lang po, may Some type of interconnectivity ang MMDA sa LTO. So, kung ano pong nasa database ng LTO, may access po ang MMDA dyan. Pero how long? Kasi Ang sinasabi ano ho 5 namin is days. within 7 days from the time na na-validate yung NCAP violation, we will send it via PhilPost Within 7 days. within 7 days. And they can... Ano yun, 7 working days o 7 days kasama po. ng weekend? 7 days po, kasama yung weekend. And they could file a protest within 10 working days. And ang MMDA po, hindi ho kami i-interest. Kahit bayaran mo yan after 1 year, wala akong interest sa penalty. Alam niya ni Kaboy at ni Kaobet. O Kapoy, So, okay sa inyo? Tama. Tapos yung pagpipili po ng driver, nasa batas ho yan, yung diligence of a good father. Ang operator, responsibilidad yung pumili ng maayos at Tama. disiplinadong driver na yung hindi kayo ipapahamak. Kasi may ano rin ho kayo dyan may obligasyon sa pagpipili. And ang liability ng driver jointly Sa amo. sa amo. Operator, So we have to be careful in choosing our drivers. So isa rin po yan na pinapakiusap natin sa mga operator. Kung pipili kayo ng driver, make sure na may due diligence at alamin nyo ang background ng driver na ito. Kasi marami tayong mga buses, jeepney na na-involve sa iba't ibang matitinding road crash incidents. And hopefully, this would be kumbaga, eye-opener to all the operators kasi hindi lamang lahat isisisi natin sa gobyerno. You have to do your own part in making our roads safe and to have disciplined drivers sa ating kalsada. Yeah. Tama naman po kayo doon, Mr. Vargas, Mr. dagdag Chairman. ko lamang doon sa sinabi ng MMDA ni Attorney Nunez. Ganon din yung sa mga private individuals na may mga driver. Alam mo, katulad ko, may driver ako. Pag nahuli yung driver ko, kahit hindi ako sakay at makakatanggap ako ng summon mula sa LTO, paninindigan ko yon. Pero, kakausapin ko yung driver. Pagagalitan ko,
totoo ba itong violation na ito? Bakit ka nag-violate? Tuloy, magbumulta ako ng ganito, ganon. So, it is my responsibility na siguraduhin na yung driver ko ay maayos na driver, hindi siya pawara-wara, hindi siya gagawa ng mga hindi maganda sa pagdating sa kalsada. Yun po yun. Yung explanation ng MMDA. Okay. Si Ma'am Liberty Luna, gusto niyo po magsalita? Po, Chairman, at sa lahat na nandito ngayon, kay Secretary. Sa akin po, sa akto, kailangan lang po maayos po yung paghuli doon sa camera, yung capture nila para hindi naman mahirapan yung mga members ng mga public transport. At kung totoo nga po na medyo mababa na po yung ating mga penalties, nagpapasalamat po ako sa MMDA kay Attorney Nunez at sa ating mga nakaikot po dito na sana po hindi lang po naman po to sa public transport, ito rin po ay kasama rin po ang public at private transport po. Magkakasama po ang violation nito, kaya sana po may ayos po ang panghuhuli nila sa camera po nila at papunta po sa MMDA at papunta rin po sa LTO. Yun lang po, salamat po. Thank you. Recently, merong lumapit sa akin dahil yung kanyang mother ay nasagasaan, I think 3 times in my Quezon City. Now, we have to address the issue of sa mga traffic lights and sa mga pedestrian lanes. Ako mismo nakakita ako kung paano winawalang yan ng maraming drivers yung pedestrian lane na yung pedestrian nagpapatintero hihinto sa gitna at ito masakyan diretso-diretso and pedestrian lane yun. We have to do something about this. So may I suggest whose responsibility would this be na maglagay na tayo ng hump, kahit na rubber hump lang muna, temporary yun, na para at least mag-slow down yung sasakyan. Lagyan natin lahat ng pedestrian lane natin ng humps. Would that be the responsibility of MMDA or LGU? Sa National DPWH? Roads po. Sa National Roads po, that's the jurisdiction of the DPWH. DPWH? Meron Actually, ba ang tayong nilalagay yun nila parang yung rumble strips. Pwede rin yun. Meron ba DPWH tayo rito? Comsec? Do we have a member of the DPWH? Okay. Yeah, what's your opinion, Engineer Tagle, doon sa suggestion ko? Yes, sir. So, we will be coordinating po with our counterpart particularly in the National Capital Region on how we could improve the safety of our pedestrian facilities, including pedestrian crossings and our sidewalks po, sir. So, currently, there are locations po wherein we provide refuge island. Ano po? Pedestrian refuge island po, sir. Ano po yun? This is where at the center po of our national roads, particularly for multi-lane areas, this adds protection po just in case po magkaroon po ng two-stage crossing. So kung magkaroon po ng time na ma-stay po sila sa gitna, so added protection po yung median so that they can stay and wait for the traffic po on the other side na Let's magkaroon talk ng about gap. the motorist. So, yung sinasabi ko na naintindihan nyo, tatawid yung pedestrian sa pedestrian lane, nothing will stop ng isang motorista na para mag-slow down. Diretso-diretso lang siya. So, ang point ko is dapat we have a certain mechanism that would obligate them to stop or slow down. At yung suggestion ko, yun yung maglagay tayo ng humps or rumble strips. Mhm. Yung ano naman po, sir, yung rumble strips po, yes, we are currently putting rumble strips po in approaching yung mga pedestrian crossings natin, Yeah. sir. May ginagawa niyo na ba po yan? Yes, sir. Okay. So it is part of, kumbaga po, traffic calming natin. And also yung mga speed limits po natin within, particularly within NCR, I think MMDA is already implementing also yung mga maximum speed limits po natin to lower the Kahit na speed. maglagay tayo ng maximum speed limit, kung wala namang hindrance,
pag speeding nila, then we have to put that mechanism as well Yes, sir. para mapabagal yung takbo ng mga sasakyan, yung rumble strips nga kung tawagin. Mhm. Yes, So, po, so sir. meron ba kayo nilalagay? Meron na, sir. We have specific guidelines po for putting rumble strips on also on approaching po ng mga pedestrian crossings po na. Okay, yan sa mga main roads, sa mga malaking kalsada. How about yung sa mga side streets? Whose responsibility would that I be? think The that will LGU? be the LGU po, sir. So the ILG, pwede bang kausapin yung mga mayors sa mga pedestrian lanes, matao, maglagay kayo ng mga rumble strips doon? Yes, Mr. Chair. Actually, we can issue an advisory encouraging all of the LGUs to put humps or rubble strips on identified na streets. Encouraging? Hindi Yes ba po, sir. pwedeng obligahin nyo sila? Sir, we cannot do that, sir. You on the part cannot. of the LGU. They have local autonomy po. I know, pero okay, how about the memorandum of agreement? Tutulong yung DPWH para gawin yung rumble strips. Saan ba nabibili yung rumble strips? It is same material po with the pavement markings but higher thickness lang po. Just para po ba ano siya? Ano yun? Yung Yes, yun yung sinasabi thermoplastic ko, pavement parang rubberized markings. Yes po. paint? Mhm. Pintura lang. Thermoplastic Opo. pavement markings po, It's sir. like rubberized paint. Same material as they use. Manipis. Pero yung rumble strips po mas makapal. Mas Okay. para ho siyang maliliit na hump lumagabas. Yun dapat. So, yung mga taga-LGU might not agree with that dahil sa gasto siguro. Magkano ho ba yun? DPWH. I really don't have the exact amount right now, sir, but Kasi we can ako provide. almost every day pag umiikot ako, sumasama ang loob ko, wala lang akong magawa, hindi naman ako traffic enforcer. Makikita ako yung mga pedestrian, lalo na dyan sa may E-road. Tatayo yung mga nurse. Pag walang traffic enforcer, tatayo yung mga nurse doon o yung mga health workers papuntang St. Luke's. Wala yung masasakan, diretso-diretso lang. Pag nag-clear na, saka diretso ulit yung pedestrian. So kung maglalagay tayo doon ng, yung ba yung sa may bandang St. Luke's, hindi na DPWH yun, Quezon City LGU na yun, di ba? Maglagay rumble strips. Pag naglagay tayo, then, sa may E-road, may pedestrian dyan. I think after St. Luke's Hospital, marami pa, hindi lang sa St. Luke's, marami pa sa Mindanao Avenue. Sa Mindanao Avenue, malaki-laking road yun. Meron na bang rumble strips yung pedestrian dyan? When I was still, yung TV5 ay nasa Novaliches pa, nadadaanan ko palagi yun. Yung mga pedestrians doon, nagpagpatintero sa mga sasakyan. Meron pa nasagasaan ata doon twice. So, yan ba, na-address na natin yung issue dyan? DPWH, naglagay na kayo ng rumble strips? We'll verify, sir, if along Mindanao Avenue, sir, may rumble strips. Lahat yan, ilan yun? 2 o 3 atang pedestrian lanes. Kasi Mindanao Avenue, napakalaking kalsada yun. Kaya maluwang, nagmamabilis yung mga sasakyan at nakakatakot at marami na sagasaan. So siguro DILG, talk to the mayors and suggest that na maglagay ng rumble strips sa mga pedestrian lane. And then kayo po sa DPWH, I want you to identify yung mga main thoroughfares, mga roads na kailangan ng rumble strips, lahat ng pedestrian. Gusto ko lahat. Nang sa gayon, maobliga itong mga mabilis na magpatakbo, magdahan-dahan. Mr. Chair, if I may. Mr. Go ahead. Maybe we can also coordinate with the Mr. Toledo. DPWH when it comes to the specifications ng mga kailangan na pa-implement ng LGU. Yung specifications sa mismong mga interventions na to para malesen na po yung ating incidences of Okay. road crash. Sige, thank you, Mr. Toledo. Now, nandito ba yung PPA, Philippine Ports Authority? Okay. Attorney Santiago, thank you for coming. General Manager PPA. During the last couple of hearing, nag-suggest ako na maglagay ng mga X-ray machines para sa mga sasakyan doon sa mga kinakarga sa Roro. At ang reason for that, para ma-avoid natin yung smuggling ng droga, pag-smuggle ng mga nako na sasakyan. Especially sa droga at kontrabando. In fact, there was this incident na naharang, buti na lang,
magaling yung PIDEA at that time, naharang nila isang sasakyan, kotse, na ikakarga na sa Roro, punong-puno ng droga. Pero kung may extra yan, you don't need intelligence, you just need the extra. Hindi sila makalusot. Kaya lang may kamahalan po yun. Ano po yung latest na po? Good morning, Mr. Chair. We are pleased to inform the Chair, pursuant to your suggestion over the past few hearings, Mr. Chair, that the PPA board yesterday has approved the budget for Wow. the acquisition of at least 2 mobile vehicle X-rays for this year, Mr. Chair. So we will be procuring at least 2 vehicle X-rays within this year, Mr. Chair. Thank you. Thank you very much. So within this year, so bakit dalawa lang po? Ilan ba ang mga pier na dinadaanan ng may Roro? Unang-una po, Mr. Chair, katulad po ng sinabi nyo, medyo malaki po yung cost ng vehicle X-ray po, no? Since we will be conducting competitive bidding, with your indulgence, Mr. Chair, I can disclose to you later how much para hindi po ma-appraise yung mga potential bidders kung ano yung budgeting. But medyo mataas po yung cost niya. But we have approximately about 132 ports po nationwide that we are managing. Okay. So we will concentrate po primarily doon sa main access points po na dinadaanan ng marami, which is Batangas and Matnog, Sorsogon. So initially po, we will deploy those 2 at those 2 terminals, and then as we proceed, probably for next year, we will try to budget and procure again for the other terminals as we go along, Mr. Chair. Okay, at least mag-umpisa tayo sa dalawa. Okay na yun, kaysa wala. And then as we go along, pag naging successful, mag-a-add na lang kayo na mag-a-add. Okay, thank you. Now, dredging. Andito pa yung DPWH? Ito naman. Sinong nag-i-inspect? Is that DPWH or Coast Guard? Sa mga barko na gumagawa ng dredging to make sure na wala silang violation, say, sa overloading. Kaya, say, recently, nasa news yun, merong dredging vessel na tumaob dahil sa overloading sa Mindoro, overloading ng buhangin. Would that be DPWH or Coast Guard or Marina? Coast Guard? Yeah. Commodore? Thank you, Mr. Chair. Doon po sa operation ng barko, pagdating po sa Pilipinas, dalaw po yung agency na talaga pong nagtutulungan para po ma-ensure yung safety not only of the vessel but the crew and the passengers as well. Ito po yung Philippine Coast Guard and of course ang ating Marina po, Your Honor. So dapat po meron tayong regular inspection na ginagawa sa mga barko na bago sila bumiyahe para masiguro na hindi po sila nag-overloading. Tama po yun, Mr. Chair. Isa po sa pangunahing trabaho ng Philippine Coast Guard. Ito po yung tinatawag nating PDI, Mr. Chair. Ito po yung pre-departure inspection. Meaning po, bago po umalis ng isang pier, yung isang barko po, ang ating Philippine Coast Guard, chinecheck po, number 1, hindi lang po yung overloading o number of passenger and cargo capacity carrying ng isang barko, kundi po yung kanyang safety manning certificate niya. Meaning, tama ba yung number at mga opisyal na nagmaman dun sa barko? Kasi po, pag biyahe na yan, kailangan talaga pong certified, trained, competent po yung mga officer niya. That's a Philippine Coast Guard concern po, Mr. Chair. Okay. Well, kasi alam ko sa dredging sa laot yun. Opo. And then, after na makapag-dredge sila, makakuha sila mga kailangan ng buhangin, dadalhin dito sa Manila, hindi naman sila paparada sa mga pier. So, ang ibig sabihin, dapat meron tayong sistema na masiguro na yung mga barko na dredging vessels ay na-check natin na hindi sila nag-overloading at tama yung nakalagay sa kanilang Yes, sir. permit na kung saan lang dapat sila mag-dredging. If I may, Mr. Chair, yung binabanggit niyo pong insidente na isang dredging vessel po yung tumaob doon po sa Mindoro po, Occidental Mindoro. Ito po yung sa MV Honghai 16. Ito po nung April 15 po ito ng taon Okay. po natin. Ang nangyari po dyan, Mr. Chair, if I may cite, no, yung pong investigation po ng Coast Guard after the incident po, napag-alaman po natin na yung barko po, as far as her certificate is concerned, na inisyu po ng Marina, yung Philippine Registry niya po. Kasi po, ito po ay operated and owned po ng isang foreigner, nilipat po sa atin dito, Philippine Registry. Meron po siya. Second po, yung kanyang cargo ship safety certificate, meaning safe ba siya magkarga ng kargamento. In this case, buhangin po, meron po yan.
Pangatlo, meron po siyang minimum safety manning. Okay. Meaning po yung number kanyang opposition crew at yung nakasampa at that time nung siya po ay nagparehistro doon po sa Marina, meron din po, Mr. Chair, yung kanya pong tonnage measurement, yung kanyang load line, at saka yung kanyang certificate of stability. So during the time that the vessel was registered, binigyan po ng Philippine flag kasi bareboat charter po yan, pumasa po siya doon. Kaya po siya ay pinayagang maglayag. Now, doon naman po sa part ng Philippine Coast Guard, kami po yung nag-issue ng kanyang seawage certificate. Wag po, hindi po magtatapon ng kalat sa dagat, ng kanyang pollution, at saka yung kanyang SOPE po. O yung tinatawag po na Shipboard Oil Pollution Emergency Plan. So, okay po yun, Mr. Chair. And at the same time, nung kanya pong last PDI po, okay naman po yung barko, Mr. Chair. Just that during the time of incident, dun po sa aming investigation po, meron pong 3 factor na nakita po ang Philippine Coast Guard na naging dahilan ng paglubog po ng barko, Mr. Chair. Okay, sige. Thank you. Secretary pala bago ka umalis, merong ano rito, yung nyo na ata, natakil nyo na ito, yung Unified Grand Central Station issue delayed. The contract for the construction of the common station was awarded in 2019 to BFC FSDC. Ano nangyari po dito? Thank you very much, Mr. Chairman. Napaka-importante po nitong issue na ito, and thank you for bringing it up. Tama po kayo, and nagpapasalamat din po tayo sa BF Corporation. They have a representative here. 2019 po na-award itong kontratang to. Originally, I think the contract completion date was supposedly end of 2021. When was this awarded? 2019. 2019. Opo, and the original contract was supposed to be completed by end of 2021. However, alam naman po natin na yung nangyari po noong 2020 hanggang 2022, yung nagkaroon po tayo ng COVID pandemic. And nagka-problema po talaga ito. Unfortunately po, when we took over po nitong early this year, ito nga po nakita natin na halos wala ng trabaho na nangyayari dun sa So ano pong reason ba't station. nagkaroon ng delay? Marami pong reasons, Mr. Chairman. Primarily, the COVID pandemic was a major reason. Pero nagkaroon din po ng mga... Pero meron tayong 23, 24, 25. Hindi mo Tama po. yun. And I think nagkaroon... Wala ng COVID. Tama po yun. At tingin ko po nagka-problema din po talaga between the contractor and DOTR during 2022, 2023, 2024. Okay. No, and I had to make a decision na po itong nakaraang mga buwan, and a few weeks ago we just issued the notice of termination of the contract. This was upon nag-uusap naman po ang DOTR at yung contractor for the past several months, and I think we agreed na I think this is the best way forward, no? Na magto-terminate na po tayo, we will terminate the contract so that we can already move on and finally complete the project. Kasi po, Mr. Chairman, no, while it is true na na-award po itong common station contract noong 2019, actually, the common station project dates back to as early as 2008, Mr. Chairman, no? Time pa po ni former President GMA ito na pinag-isipan, pinagplanuhan. Unfortunately, hindi po na-i-implement. No? Hanggang sa dumating 2019. Hanggat sa dumating yung 2019. Pero again, unfortunately, hindi pa rin po siya tapos. And I think I had to make the difficult decision na po of finally saying na let's terminate, let's look for another way. Pero of course, this is without prejudice po dun sa pag-uusap ng DOTR at nung contractor nung 2019, yung BF Construction, para naman po magkaroon po tayo ng we can find a way to settle kung sino man ang may utang, kung ang gobyernong may utang o may pagkukulang din ng contractor. We will find a way to solve that. But in the meantime, we've terminated it so that we can move on and look for another group that can finally finish this project once and for all. Okay, andito ba yung BFC, FSDC representative? Yes, President, Mr. Chairman. Ortiz? Okay. Anong reason ba't ho kayo nagkaroon ng pagkahaba-habang delay? It was already mentioned by Secretary
No, aside from COVID. Well, Kasi sa COVID is 2022 lang, Yes. 21 going to 22. Pero we have 23, 24, 25, 3 years. yes. Taking note of that one, sir, because in construction there's such a thing as compounded results, no? Ang mangyari pag na-delay isa, minsan may tinatawag kaming let's say one process dependent on other, nag-domino effect na. So Okay. naging compounded na yung delay and maraming impacted, no? Lalo pagka critical path yung isang punto, 5 nakadepend doon, 5 nga yung madidelay. Pero paid na ba yung contract na yun? Hindi pa po, hindi pa po okay. fully paid. Hindi pa fully paid. So as I'm saying, we are committed to fulfill our obligation, but moving forward, we've been talking to Secretary for the best interest of the Filipino. Ano yung best solution? That's why we are in agreement in principle on where we are heading to, no? Although we're doing synchronizing with the OTR with respect to obligations, etc. Kung ano po yung makakabuti sa project. Ang makapabuti sa project, cancelahin yung kontrata sa inyo. Yun ang At maaring, yes, did possibly. The right thing. Yes, yes. Secretary Vince did the right thing. Yun po yun. The other way is, sabi nga nila, anong cause of delay? Of course, yun na nga yung COVID. Of course, siyempre, yung mga obligations namin na hindi naman tatakbo kasi na unfunded, di ba? May mga obligations kami, both sides. Nagkakaroon ng delay. Secretary Vince? Mr. Chairman, no, I think bottom line po, and I think the chairman will agree that the best way forward is really to find the fastest way na matapos natin yung proyekto. Kasi mahigit 1 dekada na po to, Mr. Chairman, no, na since pinagplanuhan, na-implement, na-delay, hindi natuloy, etc. etc. Ang dami na pong pinagdaanan nito. And I think ang utos po talaga ng Pangulo sa amin, sa DOTR, is once and for all, tapusin na natin ito. Gagong-gago na, Mr. Chairman, and nandito din po ang San Miguel Corporation. May commitment po ang San Miguel Corporation na matapos na ang MRT-7 finally by 2027, early 2027. No? So ang gusto po talaga naming mangyari, na pipilitin naming ma-deliver, is by the time na matapos ang MRT-7 sa 2027, tapos na rin po finally ang common station. Kasi kahit na po operational na ang MRT-7 sa 2027, kung ang common station po ay hindi pa tapos, kawawa pa rin po yung mga commuter natin. Kasi hindi pa buo ang MRT. Kasi ang MRT-7 po, papasok po ng common station 1, common station yan, Mr. Chairman, kasama po ng LRT-1 at ng MRT-3. So ang goal po talaga natin, ang utos ng Pangulo, matapos na ang lahat ng mga proyektong yan finally by 2027. So, and for us to do that, hindi na po tayo pwedeng magturoan pa tatagal tayo ng 6 na buwan o 1 taon na nagtuturoan lang ho tayo Kaya So before the end of his term ni PBBM. yes, that is the goal. That is the goal with finality. Tapos na ho. At achievable ba yun? Tingin ko po, kaya kailangan po talaga magdesisyon na ngayon. Kasi kung tayo po ay makikipagturoan pa at makikipag-negotiate pa sa BF, baka tumagal po tayo ng 6 na. It's 6 months that we cannot afford, Mr. Chairman. I know. Opo. Sa pamumuno mo, Sec Vince, and I know you na mabilis kang umaksyon at ang gusto ko sa'yo, mabilis ka din magsibak. Hindi naman po, Mr. Chairman. Which is good. Kung kinakailangan lang po, Mr. Which is good Chairman. in a way. Ganun dapat. Kailangan isang leader na may panindigan, may tapang. Hindi yung padilidan pag sibak. Pag meron ka ginawang kalokohan, tanggal. O tulad yan. O yung kontrata, delayed na, tanggal ka. Wala na marami pang mga, hindi na kailan pa mga second chance. Di ba? Una palang pagkakamali, tanggalin agad. Pag kung ikagaganda ng sistema natin, di ba, Mr. Ortiz, sir? Anyway, sige po, sir. Maraming salamat po, Mr. Chairman. And Mr. Chairman, just to, this is off topic po sa hearing mo, but I just wanted the chairman to know that alam ko po, very important po sa inyo yung airport sa Kawayan, Isabela, Mr. Chairman. Yes, sir, Secretary. So, as per your, instructions to DOTR. Na alam ko matagal nyo na rin po ito. Hindi pa po ako nakaupo sa DOTR. Talagang pinipilit nyo na po ito. Tingin ko po by the end of June or early July,
night rated na po ang Kawayan Airport sa Wow. Isabela po at makakalipad na po ang ating mga Thank you, sir. kababayan po sa Isabela kahit po gabi. Yun po yung matagal ang problema. Yun po ang magandang update din namin po sa iyo, Mr. Matutupad Chairman. yan. Marami matutuwa, hindi lang po Kawayan, kundi yung buong Northern Luzon sa eastern side po. eastern side. Thank you. Okay. Maraming may salamat po. lakad ka pa, Secretary? Pasensya na po, Mr. Okay Chairman. Ayan, naintindihan Kailangan ko. ko lang pong hatakin din kasi kasama Sige. ko po sa meeting si GMJ Okay. Santiago. Alright, sige po. Sige. Okay. Sige. Maraming salamat po, Thank Mr. you. Chairman, and thank you for all the hard work po. Thank you so po. much po. Thank you, Secretary. Now, Parañaque flooding, DPWH. Ano nangyari po yung sa baha sa Parañaque nung May 12? Severe flooding in hit barangay Moonwalk in Parañaque on May 12, reaching chest deep in some areas. Akala ko ba billion ginagastos natin sa flood control. And yet, dito sa Parañaque, naging parang dagat yung isang area doon dahil sa flooding. Yes po, Your Honor. Ano nangyari sa mga flood control natin na budget? Yes po, sir. I think po it can be best answered po by our Assistant Secretary for Regional Operations in NCR. We have here with us po si ASEC Malaluan. I would like to recognize the presence of Senator JB Ejercito. Senator JB, thank you for coming. Okay, sino mag-address muna nun? Si ASEC? Okay. And ASEC, please identify yourself. Ano po? ASEC po kayo ng? I'm Assistant Secretary Loretta Malaluan of DPWH for NCR operations. For NCR operations. Explain to us yung nangyaring flooding dyan sa Parañaque noong May 12, ASEC. Ba't nangyari po yun? What happened? Sino po may pagkukulang dito? Sir, Mr. Chair, as we can see, ito po yung sa Barangay Moonwalk, Parañaque sa Multinational Village. And kung makikita po natin, there are isa po sa Ma'am, diretso nyo na kami. Huwag na kayo magpasikot-sikot. Tell us straight up front. Anong nangyari dyan? Bakit nagkaganon? Huwag nang pagpaligoy-ligoy, please. Meron pong nakita tayong mga basura po at mga dito sa ating mga daluyan po ng tubig dito sa ating Parañaque, and we are now addressing po. So you're Na-address na po blaming ito. yung basura. Isa Saan po galing po yun. yung basura? Saan nagkaroon ng clogging? Actually po, medyo hindi po ako na-update dito Well, sa... you should have been updated. Yeah. Kayo po ang operation sa NCR. Yun So po ang- tinitingnan mo lang kasing picture, may nakita kang basura, basura ang dahilan. I don't think so. There must be another problem, another reason kung bakit nagkaganon yan. We have to address that right here, right now. Hindi po yung magsasalita ka lang na basura, tapos hindi pa ako na inform. Come on, you should be on top of this. Yeah. Kasi it's not operation po kayo, ma'am. Also with us is the regional director. Oh, po. ipapasa mo na naman ako. Kanina, pinasa ka sa... Nagpapasa-pasa na kayo ng bola. Yes. Come on, may budget tayo ng bilyones sa flood control. Ano na nangyari? Dito sa mismong Parañaque, NCR, nagkaba hanggang chest deep. Oh, We are explain addressing to- na po itong I know you're problema na addressing, ito. but we know, we need to know, the public needs to know, bakit nagkaganon? Anong cost para naman maiwasan natin sa ibang lugar? Go ahead, Senator. Tanong ko lang, Mr. Chair, with your indulgence. Asik Malaluan, meron po bang may pumping station ba rito? Meron po tayong mga pumping So, stations. was it working during the time or hindi? Or nag-clog yung pumping station dahil sa mga basura? Was it working? May tao ba? Baka na... Meron tayo pong mga pumping stations sa Parañaque, and yung isa po nating inaano na booster pump po natin is right now hindi po working dahil po inaayos nga po natin. So yun ang rason siguro. One of the reasons and probably this one. So hindi gumagana yung isang pumping station. Opo. I know that for a fact, Mr. Chair, kasi yung sa San Juan, nung mayor din po at congressman, may mga basin kami
No, we really need pumping stations to be working para mailabas yung tubig. So siguro yung sino bang in charge ito, MMDA, di ba, pag flood control ang nagmaman? Yes po, Am I may correct? mga portions po ng mga pumping stations natin na ang MMDA, but there are certain pumping stations po na still being managed by DPWH and by the LGUs. Siguro para please submit a report to the committee para malaman din ni Mr. Chair kung ano ba nangyari. Was it a pumping station that was not working, or yun nga, ano pong rason? Kung basura nga talaga. Minsan talaga, Mr. Chair, nako, nung naglilinis kami ng mayor ako, minsan magugulat ka. Ang nakukuha namin, katre, nako, ganun kalalaki. So, please submit a report para magkaroon ng idea din ng chair. No? Tsaka yung pumping station, especially during wet season, lalo ngayon, rainy season, kailangan lahat yan working na. Diba? By now, Mr. Chair, dapat lahat ng pumping stations in this area should be working kasi otherwise talagang mag-iimbak ang tayo. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator JV. Meron kang opening statement? Mamaya, Mr. Chair, I just like to clarify some things, no? Kasi meron ho tayong kapapasalamat, kapipirma lamang ni President Marcos, no? Yung pong Motorcycle Crime Prevention Act, no? It's a good thing that the Executive Director is LTO here, Greg Puat, so that we can clarify kasi po may mga misinformation na lumabas sa riding community. Yung grupo po nung parehong paborito tayo, Mr. Chair. Hindi ko na sasabihin, baka sumikat pa. Pero they're creating misinformation that yung pong transfer of ownership ay dito lang sa batas na ito. But in actuality, doon pa yan sa Land Transportation Code of 1964. Siguro, Attorney Greg Puwa, can you clarify that ito pong transfer of ownership has been in the other laws, no, that were passed, no, prior to this, itong amendment na kasi ito, no, prior to doble plaka, meron na tama ba, may mga batas na nagsasaad na dapat yung transfer of ownership ay nire-rehistro sa LTO for crime prevention. LTO, Attorney Puwa. Good morning po, Mr. Chair. Yes po, tama po kayo, Mr. Chair. Kasama po yung requirement na i-transfer po dapat ang ownership sa atin pong RA 4136 na 1964 pa po. And then we have the old anti-carnapping law, which is a 1972 po. Required din po na i-transfer yung mga nabili po na sasakyan. Otherwise, it is presumed as carnap. And then meron din po tayong 1992 Memorandum Circular sa LTO signed by then ASEC Browan, requiring the transfer of ownership within 30 working days upon execution po nung deed at i-report po sa LTO. 20 working days? 30 po 30 nung 1992. 92 po. And then nung 2016 po na-amend po ang ating anti-carnapping law. Dito po nailagay yung 20 working days na kailangan pong i-transfer po yung mga nabiling motor or sasakyan. Otherwise, it will be presumed as carnap. Kasama po ang four wheels dito, no? Hindi lang po for motorcycles. Tama po, Mr. Chair. And then 2019 po, Mr. Chair, doon na po lumabas yung Motorcycle Crime Prevention Act. Although ang nakalagay po doon ay reporting lang, reporting and transfer. Now, dito po sa bagong batas po, yung po yung 20 working days shall cause the transfer of the motorcycle ang nakalagay po. So just to clarify, Mr. Chair, no, yung pong dating batas, nandun na sa mga dating batas pala ito. Mula 1964, nakailang may AO na rin. So to clarify, hindi po ito introduced dahil lang dito sa amendment. Tama po ba? Tama po, Mr. Chair. And in fact, reading of the new law po, medyo mas magaan po siya kaysa doon po sa anti-carnapping kasi sa anti-carnapping law of 2016 ang nakalagay po shall be registered within 20 working days. Ang nakalagay po dito sa 12209 which napag-usapan po dito sa Senado shall cause the transfer within 20 working days. So yung shall cause po, isimulan mo pero hindi, because we know for a fact that they are outside the control of the buyer, yun po shall cause the transfer within 20 working days ang nakalagay po.
Pag when you say 20 working days, kung isasama mo yung weekends, that's almost 1 month, no? Tama. Tama po, Mr. Chair. Kasi po, Mr. Chair, just to thank you for this opportunity kasi nagpapanik ho yung ang riding community. Akala po nila na yung motor lang po ang saklaw nito. So magandang clarify po ni Attorney Greg Puang, aking Executive Director, that 4 wheels is also included because of the anti-carnapping law, no? At ang maliwanag din na yung 20 working days that is almost 1 month, di ba? And ano ho ba ang rasyonal bakit kinakailangan mag-report, diba? Dati kasi bakit daw yung iba dati akala nila kagawian na hindi patong-patong ang deed of sale, no? Bawa first owner, second, third deed of sale lamang, open deed of sale. So bakit ho hindi na-implement yung dating batas na kailangan ma-register yung phone transfer of ownership? Tama po, yun na nga po, Mr. Chair, dahil sa nakaugalian and we are very happy po na very specific po yung ating Motorcycle Crime Prevention Act nitong na recently signed by our President. At least now, we have a clear guidance po nung sa mga gagawin po ng mga nakabili at nakbenta ng sasakyan. And siguro sa PNP, kaya sa General Matas, meron ba HPG rito? Jermata, ang concern po kasi ng riding community, ang tagal ho daw ng proseso. No, alam po naman natin na may HPG clearance, meron pang sa LTO. So, yung LTO kasi, nag-propose na sila, magkakaroon sila ng amnesty para po malinis na ang mga records, no? Kahit na yung inaalala ng iba na namatay na yung may-ari, first owner, iba nawawala. So, Attorney Greg po, tama, magkaka-amnesty program tayo para maging malinis ang records? Tama po, Mr. Chair. Meron po tayong fina-finalize ngayon na ilalabas na guidelines na para po sa mga motorsiklo na nabili before the effectivity of the new law, magbibigay po tayo ng not only 6 months po, Mr. Chair, ang inakalagay po sa ating draft ay 6 months upon effectivity of the MC or the next registration po, Mr. Chair. So kung yung next registration mo po ay 9 months from now, within 9 months pa po yung i-transfer mo na yung nabili mo na sasakyan. And with regard naman po doon sa nawala na yung deed of sale, patay na yung owner, meron din po tayong, doon din po sa MC na yon, pwede na pong mag-execute yung nakabili ng isang affidavit na magpapatunay na nasa kanya na po sa kanya yung sasakyan, considering po na under our civil code, possession of a movable property such as a motorcycle or motor vehicle, you are presumed to be the owner of that movable property. So yung agam-agam ng ilang riders na baka maging problema yung hindi nila mahanap, nawala na, namatay na yung may-ari, nasa probinsya, just with the proof of ownership ay pwede na nilang ma-transfer yung kanila pong registration sa pangalan nila. Tama po, Mr. Chair. In addition to that po, with our recent meeting po, ang sabi nyo nga, kung dapat mapadali, we are developing an online platform po para po hindi na po pumunta muna yung atin pong kababayan bago po hindi na mag-absent para sa mga transfer of ownership. Maganda balita, Mr. Chair, kasi marami sa mga riders natin nagtatrabaho at ginagamit sa hanap buhay at sayang yung araw na yon. So magandang balita and thank you for LTO na magkakaroon sila ng online processing para hindi mawalan ng working, kumbaga yung sayang din yung sweldo, no? At kikitain. So yan po, maliwanag, magkakaroon tayo ng online payment, magkakaroon pa ng amnesty. General Mata, sa HPG naman, from your point of view, yung pong nakagawian na open deed of sale lamang, no? Minsan second, third owner, fourth, pang-apat na sali na open deed of sale. Paano yung halimbawa may checkpoint o ano man, kailangan dala nila lahat yun para ipakita na sila na yung panghuling owner? Hello, sir. Supposed to be dala nila yun, sir. Supposed to be. Dala nila lahat kasi yun ang pinangahawakan mo lang ng proof of ownership mo doon sa sasakyan. Pero ano rin dyan, no? Di ba parang abala rin yan. Bawa sa checkpoint, ang dami hong dalang dokumento. Imagine, Mr. Chair, imbis na registration lang,
at tutugma doon sa lisensya, Yes po. may tatlong deed of sale pandala. Yes, Ganun ho ba yes, po. nangyayari? Yes po, kaya with the passage of the new law, maiis na po yung ano na yun, yung issue na mahahassle kasi now they are being required only 20 days to transfer. 20 days lang kailangan kaya yung with the passage of your new law na sir. Okay sa amin yun na mawawala yung mga hassle. Sir. Malaking ginhawa sa HPG, malaking ginhawa rin Sa po sa riding community, motorist. no, na hindi na sila maabala Opo. na dala-dala lahat ng deed of sale, Yes no? po sir. Totoo Siguro po. yung yung responsibilidad nasa bawat isa rin. Yes Tama po, ho yung ba? seller tsaka buyer will take its own responsibility. The seller will report yung niya na within 20 days din and yung buyer will immediately transfer din dapat sir. Tsaka maganda ho yung offer ng LTO na amnesty at online. Yes po. Malilinis na records. Hindi na kinakailangan na 3-4 ang daladalang dokumento from now on. Opo, opo. Ang question na lang, with your indulgence, Mr. Chair, last point. Kasi po baka raw matagal yung proseso, baka yung 20 working days ay kulang dahil minsan daw sa HPG lang yung clearance ay inaabot ng siyam-siyam. Hindi po. So, si LTO magkakaroon po ng online. So, is it possible na magiging yung HPG clearance maging online or konektado na rin sa LTO para mapabilis ang proseso? Yun sir, medyo we are sorry to say that we cannot do that online kasi ima-macro edge po yung makina eh. Physically dapat makarating yung sasakyan and we are promising the public, the riding motorists na in fact we have one-stop shop in a day. Kayang yun sir eh. So, meron kayo, may committed And we kayo, extend- Gerald we- Mata. Yes sir, we will commit to that sir and we extended our clearance also for 20 days para may mahabang sila sir. Mahaba. So, just to clarify and para maging malinaw tayo, one-stop shop in Yes, sir. sa isang araw, And no lunch makukuha time. nyo na. Oh sir, no lunch time pa yan. Pag pumunta kayo sa offices ng Highway Patrol Clearance Division, no lunch time break. Nagtatrabaho Yun sila. kasi, Mr. Chair, yun ang inaalala ng iba, pag-rehistro, tatagalan Wala sa pong LTO, lunch time break. sa HPG. So, Hindi po. ina-assure nyo po na Opo. magiging mas madali Medyo sa ito ngayon. lang aminin namin sa crime laboratory kasi yung sasakyan nga sir, physically, dudukutin. Minsan hindi kaya Etching. ng ordinary. Hinahanap no? Opo, dadalhin pa sa kasa kasi kasa lang nakakapagtanggal. Body number, Yung body, chassis. talagang yung mga modelo ngayon sir na lalo yan medyo high-end, napakahirap. Pero for the motorcycle, napakadali. May libre pang kape dun sa Camp Crame clearance section sir. Wala pong lunch break. Pumasya lang po kayo doon at pati ko kung gusto niyo puntahan pag na-delay kayo anytime, ando doon lang po ako. Thank you, Mr. Chair. Malaking bagay ito kasi nagkaroon po ng misinformation. Yes po. Nagkaroon ng uproar. Akala po ng riding community ay dagdag pahirap ito. Pero hindi po alam na nando na sa dating batas to. Ngayon po inaayos natin with the amnesty, Mr. Chair, with the online services, with the one-stop shop, ay malilinis na po ang records. No? In the long run, yung abala, mababawasan rin po. It's for the good of everybody. Minsan kailangan natin yung makakabuti sa buong society rin. No? Hindi lang po yung para sa atin. So, thank you, Mr. Chair. In addition, sir, additional security pa ng mga nagbenta yan eh. Kasi when the vehicle is used in crime, sila ang unang makakatok eh. Sila ang unang ipupursu ng mga law enforcer. While for them, diligently, they submitted the deed of sale to LTO para HPG for transfer. Mawawala yun. May eliminate yung ganong risk na i-hot pursue yung bahay mo with the Tsaka, involvement of the vehicle. Sir Mata, tama ba no? Na halimbawa, nangyari po yung Mr. Chair, open deed of sale, no? First owner, nakatatlong lipat, 4. Halimbawa po yung motor, di bali kung ma-involve po sa NCAP, mahuli o sa traffic violation, paano po kung nagamit sa krimen? Nakapatay po. Nakapatay. Sino po ang ang primary suspect at that time? Yung person of interest, yung naka-register doon na sir. Yung first owner, dahil hindi na-transfer. Yun ang mangyayari, Mr. Chair. Yung pong kawawa, kaya hindi naintindihan ng iba na yung po ang dati itong motorcycle crime prevention, iniiwasan po natin na gamitin ang motor
sa krimen at yung sila po ang maabala. No, na Yes. 3-4 na lipat, tapos wala kang kamuwang-muwang na involved na ginamit yung motor mong naibenta sa krimen, ikaw ngayon na suspect, Mr. Chair. So with this amendment, with this amnesty, with the HPG clearance online, at least malilipat na yung pong mga pangalan, malilinis na. Yun pong mangyari, Mr. Chair. Thank you. Thank you, sir. Maganda yan, nilinaw mo, Senator JV, kasi marami dyan papakalat ng fake news, nagagatong, nagpapainit ng ulo sa ibang motorista. At least today it's been clarified. And yan, yung sa amnesty plus online, so that should at least mapalagay sa ayos, sa liwanag yung issue na matagal nang pinapainit ng, wag natin sabihin, baka sumikat pa nga eh. Sabi niya. Anyway, quick question lang sa HPG. Kasi we have this experience sa programa ko sa Wanted sa radyo na ang tagal bago magpa-alarma sa HPG. Meron tayong tinatawag na voice alarm, sir. Madali lang po yun. Yung voice alarm 24 hours. Once ma-receive ng kapulisan yun, i-alarma talaga yun. Ngayon may mga kaukulang kasing dokumento na kailangan si reparnish nung nag-ano after 24 hours. Teka, tumatanggap kayo ng online alarma? Voice alarm, sabi nyo? Hindi, we term only that as voice alarm. Paano po yun? Pag yung may tumawag sa amin, radio sir, may ano kami rito na I accept talaga ng pulis yun kasi Pag police, pero pag civilian, hindi nyo basta-basta accept. Baka mamaya, pwedeng gumagawa lang ng story at meron siya kagalit o ipaprank lang niya yung hindi, kahit civilian sir, i-accept yun. I-accept yun para over the phone? subject to validation. Over the phone, medyo No, you sir, shouldn't. hindi pa. No, you should not. Oh, Yan, you pero, must not. You must not. No, delikado yun pag over the phone. delikado talaga sir. Pero paano kung totoo rin naman? Paano kung hindi sir, diba, totoo? sir? Kaya yun ang Kaya nga, 50-50 kinukonsider yan. din sir. Eh. No, sir. You must not Yes, accept. yes, sir. Dapat mo pumunta, yung sinabi ko, Dapat physically. meron present. kasi sa experience ko, umabot ng ilang araw bago tanggapin yung alarma. Pero ngayon pala, pwede over the phone lang. Wag, sir. Wag, itigil yan, sir. Correction sir, hindi over the phone. Kasi kung meron lang halimbawa si Juan, kagalit niya si Sir. Pedro, Paano magagamit? ipapalarma niya sa ni Pedro over the phone. Sabi niya, sige, okay, no problem. Through an officer, sir, over the phone, pag nag-request sa akin, police officer, siya ang garantor eh. Lalo na pag yung, wini-wave ko, personally, nagpapakandak ako ng validation. Kasi, lalo na pag ang level ko, director, hindi na naman i-release yung name niya na magpa-alarm sa akin na hindi totoo. Na-receive niya yung alarm, he first receive yung... Kaya mga exception to the rule yun, sir eh. May mga ganun exception to the rule. Mag-a-act ako kasi pag once hindi ako mag-act, i-blame niya ako eh. Kung valid intelligence information na kidnapping in progress, ito yung plate number ng sasakyan, pwede, may initial information ka, pwede na yun ang basis mo. Pwede yun pag in progress. Tapos kapwa niyo police, tumawag sa inyo, Yes, sir. carnapping in progress, i-alarm niyo, ito yung numero ng plaka, etc. Agad-agad i-alarm niyo. Pero pag civilian po, tumawag sa inyo over the phone, wag niyo po i-alarma. Binabalidate, in fact, sa text 2920 natin before, sir, di ba? Kasama yan mga ganyan complaint. Pinapabalidate, sir, sa lower unit kung may mga ganun insidente. Wait a minute, since nagkaroon nata ng earthquake, and I believe we have to suspend muna kasi baka magkaroon ng aftershock. So notices and invitation for the next succeeding meeting will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is hereby suspended. Tapos na? Tapos na?
Okay mga kabalen, yan. Ang lakas nun, ang lakas nun. Okay. So sige ho, pansamantalang itinigil yung pagdinig ho sa Senado dahil na rin sa nangyaring pagyanig. At opo, kumusta ho kayo? Sana lahat ay ligtas at iyakin na nasa ligtas na lugar ho kayo. Ang inyong lingkod ay tumakbo na palabas ng open space sa isang ligtas na lugar para ho syempre tiyakin natin ang ating kaligtasan at ating ma-realize na tapos na at hopefully wala nang aftershock ito. At ito hong detalye natin, kaugnay ho ng lindol, I'm sure marami nag-aabang. Maya-maya silipin natin yung sitwasyon din sa ibang lugar. Pero for the meantime, ito ho yung latest update mula ho sa ating Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ito ho ay isang tectonic yung origin ng naturang pagyanig na merong magnitude 5.1. At ito ho ay sa sentro ng nakita, namataan, na record ng PHIVOLCS sa may General Nakar, Quezon. Pero naramdaman din sa ilang bahagi ng Pampanga, Metro Manila, at ito mga nanonood, may mga nagko-komento sa atin. Ayan, sabi ni Vito, nanonood siya kanina, lumindol, sabi niya, si Martin, nag-comment, lumindol ba? Sabi, mga kasama natin nanonood kanina, nakatutok dito sa ating streaming, at opo, pare-parehas nating binabantayan kanina, itong ginagawang pagdinig ng Senado, ukol ho sa iba't ibang usapin transportasyon, partikular na yung no contact apprehension policy na ibinatutupad ho sa mga pangunahing kakalsadahan sa Metro Manila o rin pong magbiyay, Lulus-Lus, Metro Manila, Potangkay, Mararakaptamo, natabalo mga bigla, ating palang makanita. So maganda hong pinakinggan natin at tinutukan natin. Yun nga lang, ito, naramdaman, sabi ni Joanna Christine Ponon, ako din nakaramdam ng lindol, akala ko nahilo ako. Bigla yung wall fan namin gumalaw, sabi niya. So, ito, nagko-comment din, si Nika Tadeo, ang lakas po, sabi niya. At Nika, saan area yan? Para alam natin, Nag-comment din si Lamasulaf Alcani, sabi niya, grabe, bigla pong lakas ng lindol, nahilo ako. Si Nika Tadeo, ang lakas sobra. Sabi ni Siri Guevara, Mexico, Pampanga po, malakas. Nanonood din sa atin from Tondo, Manila. Ayan, si Jonalyn Loreto, lumindol din po dito sa Tondo. Sabi ni Jonalyn Loreto. Yan, so sa Metro Manila naramdaman at dito ho sa Pampanga. Ito ho yung latest mula sa ating PHIVOLCS, At ito, hanapin pa natin ano pa yung mga ibang balita kaugnay niyan. Sige po mga kabalen, tuloy-tuloy tayo sa paghahanap. Yan, nagko-comment din si Jen Osabel, kaya pala bigla umalog kubo, may lindol pala talaga, akala ko ko lang. Siguro, Jen, ayan, na-imagine ni Jen, ako din, akala ko yung sa Final Destination, nakanood ko pa lang pa naman. Ayan, yung mga tropa nating nanood dyan, na Final Destination, naku po, sana wag naman. Ang lakas nga po ng parang ginalaw upuan ko, Pampanga, sabi ni Romina May Bundalian. Dito ho sa Pasay, sabi, lakas ng lindol, sabi ni Sean Phoenix Garcia. Ito, nanonood din sa atin si Joanna Pastor Pangan, Florida Blanca, sa amin po, di gaanong malakas, naramdaman namin. Ito sa Bongabon, Nueva Ecija, ayan, naramdaman din mga kabalin, nakatuto ang ating karehiyon na si Robert Bragais, medyo malakas din dito sa Bongabon, Nueva Ecija. Sabi ni ni Buro Adriano, malakas po, di ko man nainom yung tubig sabay takbo po, sabi ni Buro. Ayan. Opo, ingat ho tayo mga kabalen. Sabi ni Anjo Paul Acabado, Angeles City, malakas din. Si Queen Marge, Arayat, Pampanga, naramdaman din ang pagyanig.
Sabi ni Nika, sa San Simon, Pampanga, para ka talagang ginuyan. And ano sa din si Angelica Bautista Sanchez. Sabi ni Nika, nakahiga kami, kala ko ginalaw ng mga bata higaan, tapos napalo ko pa. Sobrang layo naman. Diyos ko, napalo pa yung bata. Napagbintangan pa yung bata. Ito naman si Ate Nika, oh. Pinalo pa yung bata. Yan, malakas din daw sa San Fernando. Magla-live si JM De Jesus. Ito, makibalita muna tayo. Tapusin lang muna natin itong ating streaming. Balikan natin mamaya. Kabalen, ingat ho kayo. Ipapasa ko maya-maya magla-live ho si JM De Jesus para magbigay sa atin ng update kaugnay ho ng nangyaring pagyanig. Muli ito po si Justin Dizon. Ito ang CLTV 36 News Stream mga kabalen. Mag-ingat tayo. Maraming salamat po.